Praise the Pangalawa, Lord. ako'y nagpapabot ng aking nobling paggalang sa ating beloved Honorable Pastor, Wildy Estrada Almeida, and we always cherish the blessed memories and teaching to our dearly beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida, sa kanilang mga beloved children, sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating ordering preacher, sa ating beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyo mga kapatiran, baguhan man o datihan, ako'y bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon upang pasalamatan siya sa mga dakilang ginawa niya sa aking buhay. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pamamagitan po ng krusada, kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng krusada sa dako ng Luneta taong 1992 po. Kung saan ay hindi rin ako naniniwala sa gawain na to dahil ang alam po lahat ng mga nagpapatotoo sa harapan ay binabayaran. Nung una talagang ako'y takang-taka, namamangha dahil sa kakaiba na pagpupuri sa pinakamamahal na Panginoon dahil ang nakagisnan kong relihiyon ay talagang nandyan na hindi pumapalakpak, hindi sumasayaw, basta lang nananalangin at nagsasign of the cross. Kaya nung ako'y napadpad dito sa gawain na to, talagang ganun na lang ang pagtataka ko. Ngunit sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, talagang minulat ang aking puso't isipan na mapunta sa totoong gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil talagang nandyan na yung aking paniniwala, talagang niyakap ko na itong paniniwala ko na to dahil nung napunta ko rito, yung pag-uusig ng aking beloved na pamilya, talagang ganun na lamang dahil sa amin po, ako lang po yung nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon na nandyan na sinasabi na ako, bakit ka lumipat ng iyong pananampalataya samantalang ito na yung nakagisnan mo, ito na yung dito na tayo pinalaki ng ating mga ninuno. Sabi sa akin ng aking magulang, ngunit talagang pinanindigan ko na dahil sabi ko sa kanila, talagang nandyan na mamulat tayo sa katotohanan dahil yung sinasamba natin na Diyos ay hindi yan Diyos dahil yan ay gawa rin ng tao. Sabi ko sa kanila, talagang nandyan na mga Diyos-Diyosan ay pinagtatanggal ko dahil sa mga nakasabit sa dingding namin, pinag-alis ko. Kaya talagang yung pag-uusig sa akin ng aking mga beloved noon, talagang nandyan na pinapaunawa ko sa kanila. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung unti-unti na nalaman na talagang hindi ko na tinilikuran ko yung dati kong reliyon, hindi na ako hinahadlangan. Talagang nandiyan na yung pagsimba ko rin dahil nagtataka sila dahil yung bakit daw may simba ng gabi, sabi nila na talagang yung pag-overnight natin, talagang hindi nila maintindihan din yan. Ang alam nila, isang beses lang, paglinggo lang, yun lang ang alam nila na pagsisimba. Kaya nung ako'y napapunta rito, talagang nandun na lang na pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil mula nung nakilala ko ang ating pinakamamahal na Panginoon, nandyan na yung pagbabago ng aking buhay, na inalis ako ng ating pinakamamahal na Panginoon mula sa pagsusugal, mga bisyo, talagang nandyan na inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon yan. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung ako'y nalamig sa aking paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, nandyan na nagkaroon po ako ng sakit na high blood na talagang napakataas po ng aking dugo dahil
yung paglilingkod ko sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil 3 times a week dapat na dumalo, nandiyan na binawasan ko na nag-Sunday Christian na lang ako. Kung minsan kahit Sunday talagang ayaw kong dumalo. Ngunit ang paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon na ganun na lang tayo kamahal ng ating pinakamamahal upang paalalahanan tayo. Nagkaroon po tuloy ako ng sakit na high blood. Tumaas din po ang aking blood sugar. Nandyan na ang aking blood sugar noon ay talagang umabot ng 200. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung unti-unti kong binalik ang aking pagdalo at nagpag-aabit pa sa kanyang banal na ubasan. Nandyan na binalik muli ng ating pinakamamahal na Panginoon na unti-unti niyang binabalik ang aking BP na sa naging 160 over 100, ngayon naging 100, 140/90. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa paalala na yan. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakilan niyang pag-iingat sa aking mga beloved na asawa sa dako ng ibang bansa na nandyan na itong pandemic na to talagang hanggang tuloy-tuloy. Pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung nakausap ko ang aking beloved na asawa, talagang sabi niya sa akin, talagang nagpapasalamat din ako sa iyo dahil sa pananalangin mo sa akin na pag-ingatan ako ng pinakamamahal na Panginoon na nandyan na. Biro mo, sabi niya sa akin, 3 kami dito na sa bahay na to ng dato, sabi niya, isang Mali, isang Indonesia, tapos ako, sabi, nung ang aking anak ng amo ko ay nagka-COVID, talagang nadyan na lahat ng kasambahay nila, talagang nagpa-swab test kami, sabi niya sa akin, talagang nandyan na ako na lang yung natira na nag-aalaga dito sa Matanda dahil yung dalawa kong kasama, magamat kami nagkakasalamuha, bakit sila nag-positive sa COVID, samantalang ako yung naiwan, talagang yung resulta ay sabi niya, ako na lang yung natira, sabi niya. Kaya ako'y nagpapasalamat sa iyo sa pananalangin mo sa akin, bagamat napakalayo ng sabi niya, yun na lang yung maitutulong mo yung pananalangin, sabi niya. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit, hindi man karapat-dapat, ay nilarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless sa ating beloved brother Jun Sabangan sa kanyang pinagpalang patutuo na tunay mga minamahal na ang ating beloved kapatid na talagang dati hindi naniniwala sa mga ganitong gawain kahit napapakinggan ang mga pinagpalang patutuo ng mga beloved kapatiran. Talagang nariyan yung pag-iisip na talagang mga binabayaran. Ngunit ang ating dakilang Diyos nung hinipo ang ating beloved kapatid, siya ay dumalo at talagang nakita niya na talagang totoo talaga na ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay buhay at nagpapagaling ng lahat ng mga karamdaman. Talagang nakita niya talaga na talagang sa mga hindi pa talagang lubusang nakakakilala sa ganitong gawain, talagang to see is to believe. At yun ang nangyari sa ating beloved kapatid na talagang napatunayan niya na talagang totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. At maging sa kanyang beloved wife, mga minamahal, na bagamat na sa ibayong dagat, talagang nariyan ang patuloy na pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Bakit mga minamahal? Dahil sa kanilang buhay
sa kanilang pamilya. Talagang nariyan ang patuloy na may naglilingkod sa ating dakilang Diyos. At kung sa ating membro ng ating pamilya ay talagang may naglilingkod, talagang nariyan ang proteksyon ng ating dakilang Diyos. Bagamat malayo ang kanyang beloved wife, ang ating dakilang Diyos, hindi maigsi ang kanyang kamay upang hindi maabot ang kanyang beloved wife, at mas lalong hindi bingi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus upang hindi niya mapakinggan ang ating mga panalangin. Amen. Praise the Lord. Ituloy natin yung malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos, at tayo mga minamahal ay talagang patuloy na sa pakikinig ng mga pinagpalang patutuo, na ang mga patutuong ito mga minamahal ito ay nagbibigay karagdagang kalakasan sa ating spiritual na buhay. Amen. Praise the Lord. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Chislyn Aquino. Amen. Praise the Lord. At maghanda po ang ating beloved brother Michael James Resuelio. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po. Amen. lamang. Praise the Lord. At dobleng paggalang po sa ating minamahal, kinagalang na Pastor Will Estrada Almeda. At ating po inaalala mga banal at turo ng ating beloved Assistant Pastor din sa Almeda sa kanila pong beloved children. Bumabati rin po ako sa lahat po ng pastoral workers, elders, instrumentalists, sa lahat po ng kapatiran, baguhan man o datihan. Isang pagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Nagpupuring pasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pagpapalang ito na akin uli siyang pupurihan, pasalamatan sa kanyang himalang gawa sa aking buhay. Nagpupuring pasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sariwain ko lang po mga minamahal. Diyan po mga minamahal, noong July, mga minamahal, maghuhuli supper na po niyan Sabado. Diyan po mga minamahal, sobrang init ko mga minamahal. Nag-stay-in po kami niyan. Diyan po mga men, hindi ko po talaga nakaya na makipag-practice. Diyan po na nag-excuse po ako mga minamahal. At pagdating po ng Sunday mga minamahal, na umuwi na po ako mga minamahal dahil hindi ko na po talaga makaya. Diyan po mga minamahal, sobrang init ko mga men, nasusuka po ako. Ngunit sa kabagan nating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa patuloy na pagsisisi, pag-aayuno, hallelujah. Andiyan po na pinagkaloob po sa akin nating pinakamamahal na Panginoon Hesus ang kagalingan. Kaya lubos-lubos ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na hindi din po ako nag-take ng gamot, hallelujah. Nagpupuri ang papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil may share ko lang po mga minamahal. Ang asawa po ng aking beloved ate ay nadapuan din po ng COVID-19 dyan po sa dako ng Krami. Dahil siya po ay isang pulis. Dyan po mga minamahal na. Pati na rin po ang aking beloved ate na ay nahawaan. Dyan po tumawag po sila sa amin. Sabi po na panalangin po daw namin sila. Dyan po na sinabi din po namin na magnood po silang ng live webcast dito po sa dako ng San Carlos. Andyan po mga minamahal sa patuloy na pananalangin po sa kanila. Andyan po na pinagkalob nating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa kanilang kagalingan. Kaya lubos-lubos ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nakupuri nagpapasalamat din po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pang-araw-araw na kalusugan, kalakasan na pinagkakalob sa aming buong sambahayan. Kaya pinapasalamatan ko po ito po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil may 1 year na po itong COVID-19. Diyan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa bawat isa sa atin at tuloy-tuloy po ang ating banal na gawain. Kaya lubos-lubos ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpupuri ng pasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pagpapalang physical, financial, material at higit-higit lahat sa pagpapalang spiritual. Kaya bagamat di man po karapat dapat na bilang gamitin sa kanyang banal na ubusan, dyan po yung habag natin pinakamamahal na Panginoon Hesus upang patuloy pa rin po akong gamitin sa kanyang banal na ubusan. Kaya
hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved kapatid na tunay na talagang ang pagkilos ng ating dakilang Diyos, ang kagilagilalas na ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa kanyang buhay ay talagang nariyan mga minamahal na bagamat sa talagang kabataan na patuloy na ipinahahayag ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Amen. Dahil ang sabi nga po dito sa aklat ng awit ng kapitulo'y 71 ng talatay 17, ang sabi nga po dito, O Diyos, iyong tinuruan ako mula sa aking kabataan at hanggang ngayon ay aking inihahayag ang iyong kagilagilalas na mga gawa. Amen. At tunay na talagang marapat lamang na ating ipahayag, marapat lamang na sa ating mga beloved mga kabataan na patuloy tayong magpasalamat, patuloy natin na ihayag ang ginawang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Amen. Dahil yan ang maganda sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, na patuloy tayong magpasalamat na sa lahat ng ginawa ng ating dakilang Diyos, ito ay ating ipagpasalamat na bagamat sa ating murang kabataan na talagang nariyan na patuloy na yung kalakasan natin ay gamitin natin sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Yung ating lakas, tayo bilang sa mga kabataan na talagang nariyan pa na taglay pa yung lakas, na ito ay gamitin natin sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil kung ating titignan ang sinabi ng ating dakilang Diyos, ang kanyang salita sa aklat ng Ecclesiastes ng kapitulo'y 11 ng talatay 9, ang sabi nga po dito, ikaw ay magalag o binata sa iyong kabataan at pasayahin ka ng iyong puso sa mga kaarawan ng iyong kabataan at lumakad ka ng mga lakad ng iyong kalooban at sa paningin ng iyong mga mata. Ngunit talastasin mo na dahil sa lahat ng mga bagay na ito ay dadalhin ka ng Diyos sa kahatulan. So ano po ang ibig ipahiwatig o ano po ang nais ipabatid ng ating dakilang Diyos sa ating mga kabataan sa sinabi ng ating dakilang Diyos po dito na sa ating mga kabataan, sabi na tayo daw ay magalag at patuloy na pasayahin natin ang ating sarili, yung gawin natin yung ating kalooban, na tayo ay lumakad na ayon sa ating kalooban. Ngunit ang sabi ng ating dakilang Diyos na lahat ng ating mga ginawa na hindi nakakalugod sa ating dakilang Diyos, ito daw po ay ating ipagsusulit at ito ay may kahatulan. Ngunit kung sa ating kabataan, kung ito ay gagawin natin yung kalooban ng ating dakilang Diyos, talagang ang ating dakilang Diyos ay matutuwa dahil sa ating murang edad sa mga kabataan ay maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay patuloy na sa pakikinig ng mga buhay at mga pinagpalang patotoo. At atin na pong tinatawagan po ang ating beloved brother Michael James Resuelio. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at maghanda po ang ating beloved sister Jelly Ferrer. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Bago pang lahat, ang pinakmataas sa pagpupuri, pagdadakila, pagpapasalamat ay sa atin pong pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang po sa ating pong beloved pastor, Will Estrada Almeda,
at ating pong inaalaala ang mga banal na turo at aral ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa kanila pong mga beloved children, at sa ating pong mga beloved workers, sa pangasiwa po nating beloved Ernie Preacher, at sa kanila pong mahal sa buhay, at sa ating pong mga, sa inyo pong minamahal na kapatiran, ako po ibabati na po ng isang magandang madaling araw po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po yung nagpupuri at papasalamat sa ating pong pinakamamahal pa Jesus. May share ko lang po ang nangyari po sa aking beloved mama na sila po ay nagkaroon po ng depresyon. Doon pa lang po sa dako ng Hong Kong ay ganoon na po ang kanilang kalagayan. At kami po ay patuloy na nanalangin sa ating pong pinakamamahal pa Jesus. At andyan po sila po ay nakauwi dito sa Pilipinas ng malawalhati. Kaya ako pinupupuri at papasalamat sa ating pong pinakamamahal pa Jesus. At pagdating po nila dito sa Pilipinas, mga minawal, ay andyan po unti-unti pong lumalala ang kanila pong kalagayan. Nagiging agresibo po sila sa ibang tao. Ngunit kami pa rin po ay patuloy na nanampalataya, dumalo sa banal na gawain na ating pong pinakamahal pa Jesus. At andyan po ang aking beloved mama ay matapos po ng ilang linggo ay pinagaling po na ating pong pinakamamahal na pa Jesus. Amen. Praise the At Lord. hanggang sa Hallelujah. kasalukuyan na hindi na po bumalik ang kanilang karamdaman. Kaya pinupupuri at papasalamat sa ating pong pinakamahal pa Jesus. At may share ko lang din po sa aking beloved papa na sila po ang number 1 po ng mga usig po namin. Every time po na may gawain po ating pong pinakamahal pa Jesus, andyan po na kami busog na busog sa mura na nanggagaling sa kanila. Mahabang panahon po na ganyan, ngunit kami pa rin po patuloy na nampalataya lang sa ating pong pinakamahal pa Jesus. At one time po ako po nagpaalam na isa pong Wednesday service. Akala ko po ako po pagagalitan or mamurahin, ngunit sila pa po ang nabigay na aking pamasahe, kaya ako po pinupupuri at papasalamat sa ating pong pinakamahal pa Jesus na ako po nakadalo sa kanyang banal na gawain. At bagamat hindi po karapat-dapat, nandiyan po mga namal na may mga pagpapala po na hindi na po namin pinapanalangin, ngunit nandiyan po na pinagkakalaw pa rin po na ating pong pinakamahal pa Jesus. Kaya ako pinupupuri at papasalamat sa mga pagpapalang yan. At bagamat hindi po karapat-dapat, ako'y patuloy na kinakabaga na ating pong pinakamahal pa Jesus, panggamitin niya po sa kanyang banal na ubasan bilang maawit. At ang lahat po ng kapurihan pa sa salamat ay sa ating pong pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin nating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Brother Michael James Rosuelio na tunay mga minamahal na talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at patuloy na talagang nariyan ang kahabagan ng ating dakilang Diyos sa kanilang buhay na talagang patuloy na sa kanilang paglingkod, sa kanilang patuloy na pagdalo sa ating banal na gawain. Nariyan ang proteksyon, nariyan ang biyaya, nariyan ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ang mga biyayang yan, ang mga pagpapalang yan, mga minamahal, ay talagang pangako na yan ng ating dakilang Diyos 2,000 years ago. At hanggang ngayon, mga minamahal, hanggang sa ating panahon, maging sa iba't ibang salinlahi, talagang mananatili ang pangako ng ating dakilang Diyos ng kanyang pagpapala ay talagang ating mararanasan, ating mararamdaman pag tayo ay talagang patuloy na maglilingkod, patuloy na susunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo mga minamahal ay magpatuloy na sa mga pakikinig ng pinagpalang patotoo at ating na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Jilly Ferrer. Amen. Praise the Lord. At maganda po ang ating beloved brother Gary Fernandez. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Nagpapabuti Praise po the ako Lord. ng pagbati sa ating pong beloved Pastor Wilde Estrada Almeida. Lagi rin po nating inaalala ang mga turo't aral ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Nagpapabuti po ako ng pagbati sa kanila pong minamahal na mga anak. Nagpapabuti po ako ng pagbati sa
atin pong beloved workers, sa atin pong beloved elders, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, ako po'y lubos-lubos pong bumabati ng isang magandang madaling araw na po sa atin pong lahat. Tunay nga po na ako po'y lubos-lubos na nagpapasalamat sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagkakataon pong pinagkaloob po sa inyo pong abang lingkod upang mapasalamatan po ang mga kamanghamanghang gawa ng atin pong pinakamamahal na Panginoong Jesus sa amin pong buhay. Naririyan nga po mga minamahal na maalala ko po mga minamahal nitong nakaraang Wednesday lamang po mga minamahal. Alam niyo po habang kami po'y papauwi po galing po sa banal nating gawain, alam niyo po bigla po namin napagkwentuhan po mga minamahal yung akin pong patotoo po mga minamahal na nangyari po sa aking buhay. Kaya tunay nga po na bigla ko na naman pong naalala mga minamahal yung kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa akin pong buhay. Alam niyo po, masariwa ko nga po yan mga minamahal. Ang inyo pong abang lingkod nung ako po'y high school student mga minamahal. Tunay nga po na meron po kaming sundo mga minamahal. Kami po ng akin pong mahal na kapatid ay nakasakay po sa isa pong tricycle. Yun po yung sundo na nagsusundo po sa amin mula po sa amin pong eskwelahan papunta po sa amin pong bahay. Alam niyo po mga minamahal, sa hindi inaasahang pagkakataon mga minamahal. Hindi po nakita nung nagdadrive po ng amin pong tricycle na meron po palang patawid po na baka po sa amin pong harapan. Alam niyo po mga minamahal, nasagasaan po namin yan mga minamahal. At ang inyo pong abang lingkod kasama po ang akin pong mahal na kapatid. Tunay nga po na umikot pa po yung tricycle na yan mga minamahal. Ramdam na ramdam po talaga namin mga minamahal dahil nga po pagkatapos nga po lahat ng yun mga minamahal, yung mismong tricycle po na amin pong sinakyan ay meron pong piklo doon sa taas po ng tricycle. Kaya grabe po mga minamahal yung nangyari sa amin mga minamahal. Ngunit ang himala ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, ni Amen. bali, Praise the Lord. ni pasa mga minamahal, wala kami. Kaya tunay po na pinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat-lahat po ng mga pagpapala. Alam niyo po mga minamahal, nitong mga nakaraang araw nga po mga minamahal, alam niyo po, tunay nga po na tayo pong lahat ay nakakaranas po nung matinding init po mga minamahal. Kakagaling lang po natin sa matinding init. Ngunit ngayon na naman po mga minamahal, isang matinding lamig na naman po yung napupunta sa atin dahil nga po sa tag-ulan na season po ngayon mga minamahal. Alam nyo po, napakadali nga po na magkaroon po ng sakit mga minamahal. Ang inyo pong abang lingkod mga minamahal, nung isang araw nga rin po ay nagkaroon rin po ang inyong abang lingkod ng sipon po mga minamahal. Naririyan po na sumakit din po ang aking pong ulo, ang aking pong ilong po ay barado mga minamahal. Ngunit ang ipinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus ay ang kagalingan na pinagkaloob niyo po sa inyong pong abang lingkod. Kaya Amen. tunay po Praise na the Lord. pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat-lahat po ng pag-iingat. Dahil nga po sa pandemya po na atin pong nararanasan ngayon, lalo nga po't meron na naman pong bago pong variant ng virus po na yan. Ngunit naririyan po na tayo pong lahat ay pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya tunay ko po yung pinagpapasalamat. Pinagpapasalamat ko rin po ang pag-iingat po sa akin pong mga minamahal na magulang. Naririyan nga po na araw-araw rin po silang lumalabas ng bahay mga minamahal, nakikisalamuha sa iba't ibang mga tao mga minamahal. Ngunit dahil nga po sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sila po ay pinag-iingatan. Kaya tunay pong pinagpapasalamat Amen. ko Praise rin the po Lord. yan. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat-lahat ng mga pagpapala mga minamahal. Tuwing inaalala ko nga po mga minamahal kung ilang beses po akong iniligtas ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kamuntik na disgrasya mga minamahal. Kung ilang beses pong muntik masagasaan, muntik pong mabangga. Ngunit naririyan po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya tunay po yung pinagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nga po ang mga akin pong mga buong pamilya rin po mga minamahal, naririyan nga po na patuloy pong ginagamit ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan mga minamahal. Ngunit, bagamat naririyan nga po na may mga pagkukulang, ngunit patuloy pong nirarapat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kinakahabagan. Kaya tunay pong pinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinagpapasalamat ko rin po mga minamahal. Ang lahat-lahat po ng mga pagpapala mga minamahal, tunay nga po na kahit rin po yung mga hindi na po natin mga pinapanalangin ng mga pagpapala, patuloy pong ibinibigay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya tunay ko pong pinagpapasalamat yan lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang lahat-lahat po ng pagpapasalamat at kapurihan ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen.
Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless mga kapatid sa buhay na patotoo na ginawa ng Diyos sa buhay mo. Ang sabi po ng banal na kasulatan po dito sa 145 verse 10 po, lahat mong mga gawa ay magpapasalamat sa iyo, O Panginoon, tupurin ka ng iyong mga banal. Andito po sinasabi po, mga minamahal, na lahat ng gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon dapat po natin pasalamatan, mga minamahal. Kapagkat ang ating Diyos, mga minamahal, ay tapat po siya, mga minamahal, na tayo iingatan ng Panginoon sa lahat ng nagsisiibig sa Kanya, mga minamahal. Kaya po, bawat hininga, bawat lakas po natin, saan man tayo pumaroon, mga minamahal, andyan po yung pag-iingat gabi at patnubay, itong ating buhay, mga minamahal, na dinadagdag ng ating pinakamamahal na Panginoon. Taon-taon, mga minamahal, dapat natin pasalamatan lahat ng nilikha ng ating dakilang Diyos na buhay. Karapat dapat lamang pong pasalamatan, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos na buhay, sa mga himala na ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kanyang pag-iingat sa ating mahal na kapatid. Kung wala sa atin ang ating pinakamamahal na Panginoon, malamang siguro wala na po tayo dito sa mundong ito, mga minamahal. Ngunit po sa dakilang kabaga ng ating pinakamamahal na Panginoon, andyan po ang pagmamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kanyang katapatan, mga minamahal na hindi nagmamaliw magpakailan-kailan pa man. Basta po wag magmaliw po ang ating pag-ibig sa Kanya, hindi rin po magmamaliw ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa kapurihan lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal, ang kapurihan, kaluwatian lang po sa ating dakilang Diyos na buhay. Dubli paggalang po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ang pagbati ng magandang madaling araw na po, mga minamahal. Sa magandang alaala ng ating minamahal, ginagalang ating beloved Assistant Pastor, sa pangangalaga, pagpapagal ng ating mga kaligtasan, sa pangangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan na kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Salamat sa ating pinakamamahal pa ng pagbati din po sa kanilang mga anak, manugang apo. Ganon din po sa ating minamahal, ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanyang mahal na anak, mga minamahal, sa ating mga kasama po, ating mga beloved elders, sa inyo po mga minamahal kong kapatid, kung meron pong mga baguang bisita, mga minamahal, welcome na welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa panguna po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa mga webcast viewers po, magandang umaga po sa ating Facebook live streaming, maging sa YouTube channel, mga minamahal, magandang umaga po. Praise the Lord po. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Gary Fernandez po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved sister Nelly Ann Bautista. Praise the Lord po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamantaas na pupupuri, pagdadakila, pagluwalhati, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Pinisus po lamang. Amen. Praise At the Lord. ganun din po ang dobleng paggalang po sa ating minamahal ginagalang Pastor Will Estrada Almeida, at sa hindi po malilimot ng turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, maging sa kanilang beloved children. Ako rin po nagpapaabot sa ating beloved pastor workers, maging sa ating beloved elders, sa inyo po mga kapatiran, sa ating pong webcast viewers through live stream, Facebook at YouTube. Ako'y nagpapabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon muli sa ginintong pagkakataong ito ay aking maipahayag ang kabutihan at kamanghamanghang ginawa niya po sa aking buhay. Unang-una, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagbabago niya po sa aking buhay, na dati-rati ako po'y lulong sa bisyo ng paninigarilyo at pag-inom ng alak, pagsusugal. Marami na po akong nadaluhang sekta, mga minamahal. Nandyan ang dambuhalang relihiyon na aking kinagisnan,
maging Iglesia ni Cristo, ngunit hindi ako binago doon, mga minamahal. At nung nasumpungan ko po ang ating banal na gawain dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, na tunay na dito po sinabi po sa akin na marami pong taong pinapagaling at marami pong binabago, at sa kahabagan ng ating pinakamamahal na po ni Jesus, isa po ako sa binago ng ating pinakamamahal na po ni Jesus. Praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na po ni Jesus sa kagalingan na aking nakamtan nung ako po'y nagkaroon ng karamdaman sa aking kanang tenga, na biglaan na lamang pong tumubong bukols. Yun, mga minamahal, pasintabi po sa kumakain dahil lumalabas na po yung parang tubig na may halo po ng nana. At ako'y natatako kung ano na po yung karamdaman ko pong yun, mga minamahal. At sinabi po ng aking mahal sa buhay na ipa-check up na lamang ito. At ang ginawa ko po, mga minamahal, ay ako'y nanampalataya sa ating pinakamamahal na po ni Jesus. Ako'y dumalo dito sa ating banal na gawain. Tinapos ko po hanggang sa dulo, mga minamahal. At ako'y nagpalehan sa ating pong mga beloved elders sa unang panalangin na ating beloved Pastor Wildestrad Almeida. Ang karamdaman ko po, ito po'y inalis ng ating pinakamamahal na po ni Jesus. Lubos-lubos kong pinapasalamat sa ating pinakamamahal na po ni Jesus sa pag-iingat niya po sa akin, sa aking mahal sa buhay. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na po ni Jesus sa lahat-lahat ng mga pagpapala, magmula sa pisikal, pinansyal, higit sa spiritual, at bagaman na hindi po karapat-dapat sa patuloy na kaabagan ng ating pinakamamahal na po ni Jesus, nagagamit niya po ako sa kanyang banal na basta bilang isang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila, paglulahati, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na po ni Jesus. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, sa buhay na patutuo. Ayon po sa patutuo ng ating mahal na kapatid, ayun po, nagis na nating reliyon, mga minamahal. Wala pong pagbabago yung buhay niya, mga minamahal. Ganun din po sa napuntahan niyang reliyon na sabi niya po, Iglesia ni Cristo, mga minamahal. Wala po talagang pagbabago diyan, mga minamahal. Alam natin, galing po tayo lahat sa reliyon, mga minamahal. At alam din po natin yung pananampalataya ng Iglesia ni Cristo, mga minamahal. Hindi po tayo naninira, mga minamahal. Kailangan po natin ihayag ang katotohanan, mga minamahal. Sapagkat kung ang tingin mo lang sa ating pinakamamahal na mahal na pa yung tao lamang, mga minamahal, nasaan yung pag-iingat, mga minamahal? Nasaan yung pagliligtas ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanila kung tingin nila tao? Saan yung pagpapagaling, mga minamahal? Wala po, mga minamahal, sapagkat ang tao hindi po makapagpapagaling yan, mga minamahal. Maliban lang sa mga doktor, mga minamahal, yung alang limitado pa rin, mga minamahal, yung karunungan nila, mga minamahal, na magpagaling ng mga karamdaman. Pagdating po sa mga malalang karamdaman, mga minamahal, yung tinatanggihan na po ng tao, mga minamahal, ang Diyos po ang makapagpapagaling yan, mga minamahal. Tayo po yun nagpapatutuo, mga minamahal, na ang Diyos nagpapagaling dito kung saan-saan na tayo pumunta, mga minamahal mo't walang kagalingan, mga minamahal. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay. And dahil po sa ating beloved Honorable Pastor Wildestrad Almeida, sa kanyang pagpapagal, sa kanyang pagtitiis, sa kanyang pag-aayuno, mga minamahal, pagpupuri araw-gabi, walang hinto, walang puknat, mga minamahal. Ang Diyos ay nalugod sa kanya, mga minamahal. At sa kanyang ginagawa, mga minamahal, tayo po, mga minamahal, ang nagtamasa nito, mga minamahal, nakinabang ng gusto, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, nakilala po ng ating mahal na kapatid, ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan ng ministeryong ito, mga minamahal, at naroon po, mga minamahal, ang pagbabago ng kanyang buhay, mga minamahal. Ang kanyang mga karamdaman, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. And dahil sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon, nag-decide po siya, mga minamahal, siya po'y nagpagamit bilang mga awit, mga minamahal. Natangi po natin magagawa talaga, mga minamahal. Kulang pa itong ating buhay, mga minamahal. Ano mang ginagawa natin, mga sakripisyo, mga minamahal. Talaga pong kulang na kulang, mga minamahal. Wala pa po.
wala pa po sa kalingkingan, mga minamahal, sapagkat ang ating dakilang Diyos na buhay, nagawa niya magkatawan tao, nagdusa, naghirap sa krus ng Kalbaryo, mga minamahal. Talaga pong andyan yung grabing pagmamahal niya, mga minamahal. Hanggang sa kamatayan, mga minamahal, para tayo po, mga minamahal, ay mga buhay, mga minamahal. Sapagkat noon, tayo po yung mga patay sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngayon tayo po ay buhay, mga minamahal. Dahil tayo po ang pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon, tumanggap ng biyaya ng pananampalataya na ikinabubuhay po natin, kaya pinagpapala po tayo, mga minamahal. Kaya, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Tinatawagan ko po ang ating beloved Sister Nili Ann Bautista, mga minamahal. Bago po magpatuto ang ating mahal na kapatid, babanggitin ko na lang po ito, natitira na ilan na lang po, mga minamahal, na magpapatuto. Sa brother po, mga minamahal, maganda po ang ating beloved John Kenneth Ruswilio, beloved Mark Rulin Dumalanta. Bali, 2 brother na lang po dito, mga minamahal. Dito po, sister, mga minamahal, pagkatapos po ng ating beloved sister Nilian Bautista, isa na lang po yung natitira, mga minamahal. Kaya po, yung mga iba po, mga minamahal, para pagpalain kayo lubos na pagpapala matanggap natin sa araw na ito, mga minamahal. Magpalista po kayo, mga minamahal. Ang huli po sa ating beloved sister Mirasol Divira, yun na lang po natitira, mga minamahal. Sige po, God bless po. Mahal na kapatid, tuloy na po. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At Praise the dobleng Lord. paggalang po sa ating minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeda at ating pong inaalala ang bawat turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda and to their beloved children. Sa atin din po mga beloved workers, beloved elders, at sa inyo din po mga minamahal na kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil nabigyan po muli ako ng pagkakataon para pasalamatan ng mahal na Panginoon. Andiyan mga minamahal na kung maalala ko po kung paano po namin nakilala ang mahal na Panginoon sa gawain na to. Talagang bata pa lamang po kami, talagang sinasama na po kami ng aming beloved lola na dumadalo. Andiyan mga minamahal na every time po na dumadalo po kami, dahil that time, mga bata pa lamang po kami, mga minamahal, andyan po na pag-uwi namin sa aming tahanan, talagang back to normal po kami sa mga hindi kalugod-lugod sa harapan ng mahal na Panginoon, yung mga ginagawa namin, mga minamahal. Ngunit sa patuloy na pagdalo, andyan ang mahal na Panginoon nagbago sa amin, talagang binihisan po kami ng mahal na Panginoon ng may kabanalan. Amen. At talagang Praise the Lord. andyan mga minamahal na kung maalala ko po yung dating ako, mga minamahal, talaga nagpupuri, nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon dahil nakilala ko siya sa aking buhay. Diyan din po mga minamahal na pinapasalamatan ko din po sa mahal na Panginoon dahil nung nakaraang Wednesday po, andyan po na late na rin po ako nang uwi sa aming tahanan. Andyan po pala mga minamahal na may nangyari po sa aking beloved mama. Andyan po mga minamahal na tumungtong po sila sa upuan, mga minamahal, at may kataasan po yon. Andyan mga minamahal na talagang natumba po sila ng pagbagsak nila, mga minamahal, talagang sabay po ng pagkahilo nila hanggang sa nawalan na po sila ng malay. Andyan po kung iisipin ko po, mga minamahal, nung pagbagsak nila na yon, bakit nawalan sila ng malay? Baka may posibilidad na nauntog yung ulo nila, ngunit ang mahal na Panginoon nag-iingat sa bawat isa sa atin. Talaga andyan mga minamahal na yung aking beloved mother, talagang nung time na yon, talagang natawagan niya ang mahal na Panginoon. Andyan po mga minamahal na unti-unti pong bumalik yung malay ng aking beloved mama, at yun po na hindi po siya makatayo, mga minamahal, talaga nakahiga lamang siya doon, mga minamahal. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon dahil andyan na hanggang ngayon, mga minamahal, na nandun pa rin po yung sakit na nararamdaman nila sa may tagiliran nila, mga minamahal. Ngunit ang pinapasalamat ko sa mahal na Panginoon,
Andyan po yung kalakasan na pinagkakalob niya sa akin, beloved mama. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon dahil maalala ko po mga minamahal yung nangyari po sa akin, beloved mother. Kung iisipin ko mga minamahal, kung wala po kami sa mahal na Panginoon, talagang yung aking beloved mama wala na po sa piling namin ngayon. Andyan na nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil Praise the Lord. nakilala po namin siya. Andyan mga minamahal na yung aking beloved mama talagang noong mga panahon na yon, naawa ko sa kanya mga minamahal dahil kung makikita ko po yung dating yung physical niya mga minamahal is ibang-iba na po dahil sobrang payat na po sila at sa gabi mga minamahal hindi po sila makatulog. Andyan din po mga minamahal na kinukumutan ko na po siya ng 2 comforter, nakamedyas na siya mga minamahal, ngunit giniginaw pa rin po sila. Andyan mga minamahal na nakailang check-up po sila sa doktor, ngunit wala pong makita mga doktor na sakit ng aking beloved mama. Andyan mga minamahal na patuloy pong nanghihina yung aking beloved mother, ngunit sa unat dalangin ng ating beloved pastor, yung aking beloved mama talagang binigyan muli ng mahal pa yung isang pagkakataon para mabuhay mga minamahal. Lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon at Amen. nagpupuri, Praise the Lord. nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon dahil itong month of July, mga minamahal, talagang dinagdagan ng mahal na Panginoon isang taon ng aking buhay. Talagang pinapasalamat ko yan sa ating pinakamamahal na Panginoon at nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon dahil andyan po na bagamat napakalayo po ng aking beloved Father sa amin, ngunit ang pag-iingat at kalakasan ng pinagkakaloob ng mahal na Panginoon sa Kanya, nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon dahil every time po na nagkakasakit ang aking beloved Papa, mga minamahal, talagang hindi po yan tumatagal ng 4 days, ganun mga minamahal, dahil natuto na rin po siyang manalangin sa mahal na Panginoon. Kaya lubos-lubos ko yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon Jesus at nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa pagproprovide po niya ng masasakyan namin sa pagpunta sa gawain. Kaya hanggang dito na lamang po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless mga kapatid sa buhay ng patutuo. Ganun po. Ang ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ang Diyos natin, mga minamahal, Diyos ng kapayapaan, mga minamahal. Ayon sa patutuo ng ating mahal na kapatid, nung hindi pa sila nakakilala, magulo po yung kanilang buhay, mga minamahal. Nung nakilala nila ang ating pinakamamahal na Panginoon, pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang kapayapaan, mga minamahal. Ang kapayapaan sa bawat kanyang kinalulukdan, mga minamahal. Kaya karapat dapat tayo magpasalamat hindi po sa kanyang patutuo, mga minamahal. Yung pong kanyang ina, mga minamahal, ay natumba po, nabagok po yata yung kanyang ulo, mga minamahal. At talagang nawalan, nanghina po, mga minamahal. Wala namang malay, nanghina po siya, mga minamahal. Ngunit batid ng mahal na Panginoon ang lahat ng mga yan, mga minamahal. Bagaman tayo nangangamba, mga minamahal mo, nariyan yung tulong ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi niya po maipapahintulot, mga minamahal, na mangyari po na masama sa mga mahal natin sa buhay. Kaya andun ang ating pinakamamahal na Panginoon, pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andun din po sa kanyang mahal na Ama, mga minamahal, ang kanyang tatay nagtatrabaho, mga minamahal, kung nagkakaroon po ng karamdaman, mga minamahal, ilang araw lang po pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bakit po, mga minamahal? Bakat batid niya po, mga minamahal, ang pangangailangan po natin, mga minamahal, na dumarating po yung mga pagsubok na ganyan. Ayan po ang katapatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa bawat daing po natin, mga minamahal, binibigay po kagad yung katugunan ng panalangin upang tayo maging maligaya sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po, mga minamahal. Kapurihan lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Outreach, Beloved Adults Choir. Praise the Lord.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dapat natin pasalamatan natin ng ilang Diyos na buhay na minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Ang ating dakilang Diyos na buhay. Lahat ng kanyang gawain dapat natin papurihan at salamatan. Hallelujah! Napakabuti mo, Diyos. Amen. Praise the Lord. Yan ang tayo natin magagawa. Ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin ka, mahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise you. Amen. Praise the Lord. Parapakan po natin ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless po. Ating beloved. Beloved Adult Square. Dapat natin purihin pasalamatan ng ating dakilang Diyos na buhay sa pamamagitan ng hain ng ating mga labi, mga minamahal. Sapagkat tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon, dapat lamang natin itaas ang kanyang banal na pangalan, mga minamahal. Ang kanyang matamis na banal na presensya, mga minamahal, na ito po nagpapahiwatig sa atin ng pagmamahal niya sa atin, mga minamahal. Kulang itong sakripisyo natin, mga minamahal. Kaya hindi tayo dapat manlupaypay, mga minamahal. Kahit nasa karamdaman tayo, mga minamahal, hanggat kaya natin, mga minamahal, mayakbang natin ang ating paa, mga minamahal. Upang bigyan natin ng kaluguran ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat tinaray ng Diyos ang kanyang buhay, mga minamahal, para sa ating mga kaligtasan, mga minamahal. Kaya karapat-dapat, isa man sa atin, dapat walang manlupaypay, mga minamahal. Tumanggap tayo ng habag at biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dapat wala na tayo sa mundong ito. Ang ating buhay, pariwara na, mga minamahal, hindi natin alam patutunguhan, mga minamahal, ng ating buhay. Sa totoo lang, mga minamahal, binigyan tayo ng pag-asa ng ating dakilang Diyos na buhay. Pinaunawa niya, mga minamahal, kung bakit tayo, mga minamahal, kanya nilikha, mga minamahal.
Hindi upang mapahamak mga minamahal, kundi tayo mga minamahal ay kinupkup niya hanggang sa mga oras na ito upang tayo mga minamahal mana ng kaligtasan buhay na walang layunin ng ating pinakamamahal na Panginoon kung bakit nagkataon tao siya. Kaya palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Napakabuti ng ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved John Kenneth Roswillo po. Mga minamahal, sundan po siya na ating beloved sister Nili Ann Bautista, beloved sister Mirasol Divera. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas na magpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba at pagpaparangal ay para lang po sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Dobling Praise the paggalang po ang pinapabot sa ating beloved Norbert Pastor, Will Estrada Almeda, at sa hindi malilimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeda, at sa kanila pong mga beloved children. Ako rin po yung nagpapabot ng pagbati sa ating beloved preachers, workers po, na pinangasayan po nating beloved ordained preacher. Sa inyo po mga beloved kapatiran, baguhan man po datihan, ako po yung nagpapabot ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah. Ako po yung nagpupuri na po pasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, sa pagkakataon pong muli ito na ipinagkulob po niya sa akin, hallelujah, na may pahayagang mga kabutihan na ginawa niya sa aking buhay, hallelujah. Maalala ko lamang mga minamahal nung ako po'y bata, hallelujah, na talagang napakasakitin ko po, hallelujah, na halos linggo-linggo po ako nagkakasakit, ngunit sa kahabagan lamang po nating pinakamama na Jesus, sa patuloy po na pagsama sa akin ng beloved Lola dito sa banal na gawain, na hallelujah, ang aking pagiging masakitin po, inalis po ng ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah. At ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, sa kahabagan po niya, hallelujah, dahil andyan po ang aking beloved Father, hallelujah, na number 1 namin mamusik sa tuwing kami po ay dadalo, hallelujah. Ngunit sa kabagan lang po natin pinakamamalis sa patuloy po na pagdalo, hallelujah, sa pagtitiwala po sa Kanya, so nandalangin nating mahal na pastor, hallelujah, ang katigasan po ng puso ng aking beloved Father, hallelujah. Ngayon po, hallelujah, binago po ng lubusan, hallelujah, na sa tuwing kami po ay dadalo ngayon, hallelujah, sila po magpapaalala minsan kung kami po ba ay dadalo, hallelujah, at i-offer pa po na gamitin ng aming motor, hallelujah, na papunta dito sa banal na gawain. Kaya lubos-lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus po yan, hallelujah. At ako rin po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa araw-araw po na pag-iingat po sa amin, sa pagbibigay po ng mga pangangailangan namin, hallelujah. At ako rin po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, na bagamat hindi man po ako karapat-dapat, ako'y patuloy niyang kinakahabagan, hallelujah, na gamitin sa kanyang banal lubusan bilang isang mga awit. Hanggang dito na lang po ang lahat ng kapuring pasasalamat ay para lang po sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. God bless, mahal na kapatid. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. First Lord po, God bless, mahal na kapatid sa buhay na patuto, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sapagkat marami po ang additional dito na nakatala, mga minamahal. Bali, nadagdagan po tayo mga minamahal. Dito po sa una, mga minamahal, ang uling bali, 2 po mga minamahal ang magpapatuto pa. Dito po sa additional mga minamahal, mayroon pong 18 mga minamahal. Kaya tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Mirasol Divera. Amen. Praise the Lord. Mirasol Divera po. God bless po. Sundan po siya na ating beloved Mark Rolin Dumalanta. Amen. Praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Nagpapaabot po ako ng dobleng paggalang sa ating ginagalang na mahal na Pastor Will Estrada Almeda. Sa, patuloy din po nating inaalala ang mabubuting aral at turo ng ating ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapaabot din po ako ng magandang umaga na po sa ating ordained preacher, Kuya Buboy, kay Ate Vine, sa mga elders, sa mga workers, sa ating lahat po, magandang umaga na po. May share ko lang po mga minamahal, nung bata pa po ako, lumaki ako kasama ko yung mga tita ko, lola ko na dumadalo sa May Bonifacio. Sa murang edad na yun, mga minamahal, walang iisa lang yung nabuo sa puso't isip ko, mga minamahal, na darating yung panahon, magiging kagaya ko din sila, magiging mga awit din ako.
magpapagamit din ako sa ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ilang beses ako mga minamahal na nag-attempt na maging mga awit nung 1999 na mga minamahal. Pero hindi siya natuloy. Hindi pa siguro yun yung tamang panahon para sa akin mga minamahal. Hanggang sa before ako magpaalam kay Kuya Sunny John Esteves pa that time, dumating na yung kapatid ng lola ko na kinuha ako papuntang Laguna para pag-aralin. So, sa madaling sabi, mas inuna ko yung pag-aaral. Nung nandoon na ako na nag-aaral na ako, hindi ako makadalo kasi hindi ko alam yung gawain doon. Pero pinuntahan ako ng father ko na sinabi niya sa akin na may gawain dyan akong nadaanan sa may bandang Kalamba. Madali mo lang yun makikita kasi nasa main road siya, sabi niya. So hinanap ko yun, nakadala ako ng ilang beses, hanggang sa sabi nung tita ko, bakit dyan sa dinadaluhan mo, bakit napakatagal halos maghapon kayo? Samantalang dito sa simbahan namin, kalahating oras lang okay na, sabi niya. Galit siya that time na bakit daw ang tagal-tagal ko. Hindi ko siya masyadong pinansin noon. Pero pumunta ako sa kwarto ko, sabi ko na nalangin ako na pag ito hindi pa pumayag na dumalo ako, uuwi na lang ako ng Pangasinan, sabi ko. Kinausap ko siya ulit mga minamahal, pero talagang matigas siya na sabi niya, hindi, walang dadalo, walang alis ng linggo. Sabi niya ganon. So sabi ko, hindi na ako nagsalita, pero kinabukasan, lahat ng mga hiniram ko sa library, lahat ng mga atraso ko na sa school, ibinalik ko yun lahat dahil nabuo na sa isip ko mga minamahal na uuwi na lang ako ng Pangasinan. So umuwi ako ng Pangasinan sa ayaw at sa gusto niya mga minamahal. Sabi ng lola ko, sana lang anak, kaya mong panghawakan yung bagay na ipinagpalit mo sa magandang kinabukasan mo sana. Yun lang yung nasabi niya sa akin mga minamahal, pero late na nung ma-realize ko yon. Pagkatapos nun, so nandito ako sa Pangasinan, wala na naman, hanggang nagpabalik-balik ako ng Manila. Yung pangarap na yon nawala na. Hanggang sa nahinto na, hindi na kami dumalo. Hanggang sa nagkaroon ako ng pamilya. Hanggang sa nagkaroon ako ng sakit. Paalala din ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na. Amen. Praise the Lord. Kasi sa tagal nung hindi kami dumalo, syempre andyan na yung wala na ako sa, hindi na ako nakakasunod sa kabanalan. Yung ibang ginagawa ng ibang mga babae nagawa, nasubukan ko na din po. Hanggang sa nung napalalanan ako ng mahal na Panginoon, nag-bleed ako sa isang buwan is 3 weeks. Hanggang maramdaman ko mga minamahal na sa sobrang dami na nung dugong lumalabas sa akin, feeling ko mga minamahal nakalutang na ako. Ang tanging dalangin ko lang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bago mo man lang sana ako kuwain, mahal na Panginoon, ibalik mo po muna ako sa banal na gawain. Amen. Praise the Lord. Sa totoo lang mga minamahal, napakahirap nang wala tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung matutulog ka sa gabi na hindi mo alam kung magigising ka pa bukas. Hindi mo alam kung ano yung kaharapin mo. At sa totoo lang, napakahirap bumalik sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sobra-sobrang hirap. Sa kabila ng kinakausap ako ng kapatid ko na bumalik ka na ate, sabi mo babalik ka. Amen. Sabi mo nung gumaling ka, babalik ka. Marami pa ring hadlang kahit sa kagustuhan kong bumalik. Andyan ang trabaho ko. Andyan ang, although may trabaho ako, kung sa financial medyo okay lang, pero ang number 1 talagang hadlang mga minamahal is yung trabaho. Hanggang sa nagpapasalamat ako mga minamahal dahil dumating yung pandemya.
Dahil kung hindi dumating ang pandemya, mga minamahal, sa malamang, wala pa po kami sa banal na gawain ulit. Hindi pa po kami nakakabalik. Sobrang pinagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung nakabalik ako, mga minamahal, sa ating banal na gawain ng mahal na Panginoon, kasama ko, mga minamahal, yung 4 kong anak. Nasabi ko noon, nung buhay pa si nanay, si lola ko, sabi ko, sa lahat ng pamana, ang hindi ko ipagpapalit na pamana ng lola ko, ng mga magulang ko, is yung makakilala ako sa tunay na gawain ng mahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Dahil hindi lahat nabibigyan ng pagkakataon. Iilan lang, hindi lahat. Sabi ko, kung ano yung minana ko sa mga magulang ko, sa lola ko, na hindi ko pwedeng ipagpalit kahit sa anumang bagay. Gusto ko ipamana ko din yun sa mga anak ko. Amen. Ang Praise the makapaglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang makilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Bilang pasasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nais po namin maghandog ng isang papuring awitin para sa ating Amen. Praise the Lord. pinakamamahal na Palapakan po Panginoong ng Hesus. ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. Ang puso kong kailan kaya kasagutan sa dalangin inaasam. Bakit kaya sa paglipas ng araw na nagdaan, kasagutan na hindi ko makamtan? Praise the Lord. Sa ng bata ako ay may ninanais, sa buhay ko ang nais maangkin. Ang hangarin di ko napapansin, ang Diyos pala sa aking may layunin. Hangarin ng Diyos ay sa kabutihan ko. Amen. Praise the Lord. Kailangan siya ay panaligan ko. Sa tamang panahon, sa tamang panahon, kalooban ng Diyos ay Praise the Lord. sa dalangin kong Diyos ay may sagot. Hindi ka iba ang nais niya. Kung minsa'y maghintay, ang itutugon sa'yo. Oo, kung ito'y layunin niya. Ang hangarin ng Diyos ay sa kabutihan mo. Kailangan siya ay panaligan ko. Sa tamang panahon, sa tamang panahon,
Praise the Lord. Kailangan siya ay paliligaran ko. Sa tamang panahon, sa tamang panahon, kalooban ng Diyos ay magaganap. Hangarin ng Diyos ay sa kabutihan mo. Kailangan siya ay paliligan ko. Sa tamang panahon, sa tamang panahon, kalooban ng Diyos ay magaganap. Ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat para sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, sa buhay na patutuwa at sa papuring awit alay po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang ating Ama sa langit, mga minamahal sa panunumbalik ng kanyang mga anak. Tuwang-tuwa po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Alalahanin natin mga minamahal na narito po sa banal na kasulatan sa alibugang anak, mga minamahal kung paano yung alibugang anak na numbalik sa kanyang ama. Ganon din po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa mga tumalikod na numbalik, mga minamahal na riyan, dalawang kamay, yayakapin kayo ng ating pinakamamahal na Panginoon sa laksang anghel na nagagalakan sa langit. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Mark Rolin Dumalanta. Mark Rolin Dumalanta po. Praise the Lord po. Sundan po siya ng ating beloved sister Daisy Tamundong. Daisy Tamundong. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagdakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Dubli Praise the pong Lord. paggalang sa ating beloved Pastor Wildes Stradal Meda at ating inaalala ang iniwang banal na aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako po'y bumabating madaling Praise the araw na Lord. po sa ating mga manggagawa sa pangasiwa nating beloved Ordained Preacher Lolo Bubini at sa kanilang anak beloved Assistant Vines at sa mga elders at sa inyong lahat minamahal kong kapatiran, baguhan man datihan. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil bata pa lamang po ako. Ako po'y may karamdamang asma. Ngunit sa patuloy po namin pagdalo, ang karamdaman ko ng asma, ipinagaling natin pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pinapasalamatan ko din po ang pinakamamahal na Panginoon Jesus. 5 years old po lamang po ako, ay 2 beses na po akong na-confine sa ospital dahil sa matinding pananakit ng aking tiyan. Ang ginawa ng aking mga magulang humingi ng tawad at habag sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at nagpa-back-up prayer din po sila dito sa pastoral house. At ang pananakit ng aking tiyan ay lubusang inalis at pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din Praise the po Lord. sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil tinuruan po ako kung paano magsuot ng may kabanalan. Pinapasalamatan ko din po ang pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa pangingalasin po sa amin sa araw-araw na aming pamumuhay, sa pagpapalang pinagkakalob niya sa amin, magmula sa financial, physical, material, at higit sa lahat sa spiritual na pagpapala. Kaya hanggang dito lang po ang lahat ng papurihan pasasalamat. Itangin sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. God bless, mahal na kapatid sa buhay na patuto. Bale, tuloy-tuloy na po tayo. Mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister DC Tamundong po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved John Noel Braganza. Praise the Lord po.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pupuri, paglulhati, pagdadakila at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako din po yung nagpapabot ng dobling paggalang sa ating pong beloved pastor, Wilde Estrada Almeda, at inaalala po natin ang blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant pastor, Linus Almeda, and to their beloved children, sa ating pong beloved pastor workers, sa ating pong beloved elders, sa inyo din po mga kapatiran. Bago man po adutihan, ako po'y bumabati ng isang papalang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataong ito upang pasalamatan ko po siya sa lahat po ng kabutihang ginawa niya po sa aking buhay. May assure ko po mga minamahal, last 2020, January po yun mga minamahal. Diyan mga po na nagkaroon po ako ng karamdamang dengue. Alam niyo po mga minamahal, that time po maalala ko po is talagang grabe po yung pananakit ng ulo ko pag susuka ko po. Excuse me po sa mga kumakain. Andiyan nga po na tumayo po, hindi ko po kaya. Alam niyo po mga minamahal, that time po talagang tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po ako umasa mga minamahal. Alam niyo po sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon, ako pinagaling sa karamdaman yan. Kaya pinapasalamat ko po na lubos-lubos sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako di po yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po after that po ng karamdaman mga minamahal, andiyan nga po na nagkaroon po ulit ako ng chicken pox po mga minamahal, bulutong tubig po. Alam niyo po, that time po, hindi po na nagtataka po ako sa sarili ko bakit hindi na po ako nag-aalala. Alam po mga minamahal, pinaisip po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na magbasa lamang po ng Biblia, magpuri sa bahay. Alam po mga minamahal, sa kahabagan po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, ako din pinagaling sa karamdamang yan. Kaya pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako din po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po dahil kung ma-share ko po isang araw po mga minamahal, andyan nga po ng aking beloved mama, sa dako po siya ng Qatar, andyan po na nagkaroon po siya ng karamdamang trangkaso po. Alam niyo po mga minamahal, talagang napakahirap po na malayo po sa aking pong beloved mama. Talaga andyan po na ang tanging communication lamang po namin ay yung messenger po through video call po. Alam niyo po mga minamahal, talagang sabi ko po sa aking beloved mama, that time po, andyan po na mag-overnight po kami. Ano yun po, sabi ko po sa kanya na after overnight, magagaling ka na po. Ano yun po, wala pong imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po pag-uwi ko po sa bahay, andyan nga po na kinamusta ko po aking beloved mama. Andyan nga po na pinagaling na po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nakapasok na po siya sa kanyang trabaho. Kaya pinapasalamat ko po yan. Ako din po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po sa pagpaparang pinagkaroon niyo po sa akin. Andyan nga po na sa pagpuprovide po ng pangangailangan po namin. Pinapasalamat ko po yan. Ako din po yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po andyan po na napakadami pong problema o pagsubok sa ating buhay. Pero andyan po ang pinakamamahal na Panginoon Jesus, hindi po nag-iiwan. Talagang lagi po siyang nandyan. Tumawag ka lamang po sa Kanya. Andyan po, lagi ka po yung pakikinggan. Kaya pinapasalamat ko po yan dahil napakapalad po natin mga minamahal na nakakilala po tayo sa Kanya. Kaya pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako din po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po, bagamat hindi pa ako karapat-dapat, ako po Kanyang patuloy na kinakahabagan bilang gamitin bilang isang mga awit po. Kaya ang lahat po ng kapurihan pasasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas mga minamahal. Ating pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ating pinakamamahal na Jesus. God bless po, beloved Sister Daisy Tamundong. At sa pinagpalang patutong yan. Amen. Ating beloved kapatid, nagkaroon ng dengue. Amen. Nagkaroon ng chicken pox, mga minamahal. Amen. Sabalit, mga minamahal. Hallelujah. Mahal. Dumaan makaramdaman sa kanya, mga minamahal. Amen. Yan po ay hindi po basta-bastang karamdaman, mga minamahal. Amen.
Subalit kapag ikaw ay naglilingkod sa totoong Diyos na buhay, mga minamahal, yung mga karamdaman na yan ay daraan lamang sa atin, mga minamahal. Amen? Sapagkat sinasabi ng aklat ng mga awit, Kabanatay 23, talatay 6, mga minamahal, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Lahat ng kabutihan at kaawaan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay nakasunod sa atin. Amen. At pangako nating dakilang Diyos, tayo po ay laging tatahan sa kanyang banal na templo upang siya patuloy na purihin, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen. Purihin po ating pinakamamalapang Jesus. Tayo na po tuloy-tuloy, mga minamahal, sa pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakanda na po ang ating beloved brother John Noel Braganza, praise the Lord. Atin pong binibigay buong pagkakataon sa ating beloved kapatid, beloved brother John Noel Braganza. Sundan po ng ating beloved sister Heidi Aquino, praise the Lord. At kung di pa po nakahanda ating beloved kapatid, ating munang ibigay sa ating beloved sister Heidi Aquino. Praise the Lord. Purihin po ating pinakamamalapang Jesus. Tayo po muna umawit, mga minamahal, sa ating pinakamamalapang Jesus. Tayo po tumayo. Praise the Lord. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. O kay sarap talaga ang magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya't ang puso ko'y puno ng sigla. Ay aawit ng papuri pagsamba, araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba, walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Papuring awitin ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Papuring awitin ating ialay, awitin natin sabay-sabay. Awit ng pasasalamat ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat ating ialay, awitin natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig. Awiting makalangit, sabay-sabay umihibig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Purihin ka. Purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Hallelujah, kaya't purihin ka. Purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom pinakain, mga pilay pinalakad, nakakita ang mga bulag,
masasamang espiritu'y pinalayan. Kaya't purihin ka, hallelujah, purihin ka, Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Amen, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Huwag po tayong mapagod, mga minamahal, sa pagpupuri sa ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Ating pong sikapin na tayo po ay manatiling gising sapagkat mamaya-maya na lang po ng konti ay magliliwanag na po, mga minamahal. Amen. Atin po munang pagandahin po, mga minamahal. Atin pong banggitin muli isa-isa upang makapaganda ating beloved kapatid. Beloved Brother John Noel Braganza, Beloved Sister Heidi Aquino, Beloved Brother Judel Aquino, Beloved Sister Sherry Ann Rodriguez, Beloved Sister Irene Cervantes, Beloved Sister Christine Bigaong, Beloved Sister Jamil Milan, Beloved Sister Aiko Aquino, Beloved Sister Ashley Cualquera, Beloved Sister Risa Briones, Beloved Sister Ashley de los Santos, Beloved Sister Bea Aquino, Beloved Sister Mian Arcilia, Beloved Sister Hilda Segundo, Beloved Sister Hazel Segundo, at Beloved Sister Maribik Amaro. Amen. Tayo lamang po, mga minamahal, ay laging handa, mga minamahal, kapag narinig po yung ating pangalan, agad po tayong manalangin sa ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Sa mga nais mag-alay po ng mga papuring awitin, makipag-ugnayan lamang po tayo sa ating pong beloved instrumentalist, mga minamahal. Amen. Handa po nila tayong paglingkuran. Kapag tayo po ay antok na antok, mga minamahal, tayo lamang po ay pumunta sa may likuran at tayo po ay tumalon-talon, mga minamahal. Amen. Ating pong ipagpag yung ating inantok na diwa. Tayo na po ituloy-tuloy, mga minamahal, sa pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Narito po ating beloved kapatid, beloved Brother John Noel Braganza. Ating po pakinggan sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamalapang Jesus. Maganda po ating beloved sister Heidi Aquino. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamataas na puri, pagdadakal at palawalhati na unang po sa ating pinakamamahal at praise po lamang yung praise Lord. Amen. Kaya Praise the nagbibigay Lord. ng Hallelujah. dobling paggalang po sa ating beloved pastor with Estrella Alameda at ating pong inaalala mga turut aral ng ating beloved assistant pastor Lina Alameda, sa lahat pong beloved Almelo children, sa ating pong beloved workers, yung pong mga kapatiran, mga po datihan na po yung bumabati na po ng isang madaling araw na po siya lahat. Amen. Praise Lord. Kaya nagpapasalamat sa ating pinamamalapay Jesus na muli ako po binigyan niyang pagkakataon. Kung muli ako po pasalamatan siya sa kanyang mga dakilang gawain. Praise Lord. Nagpapasalamat ako sa ating pinamamalapay Jesus. Unang-una sa kalakasan ay pinagkakalob ng ating pinamamalapay noon sa akin hanggang sa mga oras na ito. Mga minamahal. Po nagpapasalamat sa kalakasan niya sa binibigay niyang kalakasan sa aking paggising hanggang sa mga oras na ito. Praise Lord. Nagpapasalamat sa pag-iingat niya sa amin sa pagpunta dito ng malulhati sa ating pananambahan. Hallelujah, hallelujah. Diyan na po na bagan po, diyan na yung mga checkpoint, mga minamahal. Diyan na ating pinakamamalapay Jesus. Nag-iingat sa kanyang mga anak. Praise Lord. Pinagpapasalamat sa lahat-lahat ng kupala. Bagan po yung ating online class, mga minamahal. Nandiyan na po yung medyo mahirap, mga minamahal, pero nandiyan ang ating pinakamamalapay Jesus na gumagabay sa kanyang mga anak. Praise Lord. Tuwing nagpapasalamat sa ating pinakamamalapay Jesus sa kupalang pinagkakalob niya na bagan po hindi karapat-dapat kinabagan ng ating pinakamamalapay Jesus na gamitin sa kanyang banal na basan bilang isang mga awit. At po yung nagpapasalamat sa lahat ng kupalang pinagkakalob niya sa araw-araw sa kupalang pisikal, financial at higit-higit sa kupalang spiritual. Hanggang dito na lang po ako pasalamat at pagdadakilain ako lang po sa ating pinakamamahal at Jesus po lamang. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Sabay-sabay po nating palakpakan ng malakas ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ating pinakamamalapang Jesus. Amen. God bless po, beloved Brother John Noel Braganza. Pinagpalang patutong yan. Amen. Nasabi na aklat ng unang Tesalonica, Kabanata 5:18,
In everything, give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. Amen. Sa lahat ng bagay, mga minamahal, tayo po ay laging magpasalamat sa ating pinakamamalapit Diyos. Kailangan nating matutong mag-appreciate, mga minamahal, amen, sa kabutihan ng ating pinakamamalapit Diyos. Amen. Yung atin lang paggising sa umaga, gumising tayo ng mga kalakasan, kalusugan, amen, na buong magdamag, habang tayo natutulog, tayo pinag-ingatan ng ating pinakamamalapit Diyos. Amen. At yung ating hinilalanghap na hangin, mga minamahal, amen. Hindi lahat, mga minamahal, amen, ay gumigising ng umaga na may magandang pakiramdam. Tayo lamang po yun, mga minamahal, amen. Tayo sa mga pinagpalang, mga tunay na anak ng Diyos. Amen. Tayo po'y tuloy-tuloy sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakanda na po ating beloved sister Heidi Aquino, praise the Lord. Atin na pong binibigay po pagkakataon. Natin po pakinggan, mga minamahal, ating beloved kapatid, sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamalapeng Jesus. At maganda po ating beloved brother Judel Aquino, praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at patuloy din po nating inaalala ang mga naiwang turo at aral ng ating ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa lahat po ng beloved Almeda children, sa mga beloved elders, beloved preachers na kapiling po natin sa gabing ito, sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po o datihan, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Buboy Nier. Ako po ay nagpapaabot ng isang mapagpalang madaling araw na po para sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, una sa gintong pagkakataon na ito na kanyang ipinagkaloob sa akin upang siya ay aking mapasalamatan sa lahat ng mabubuting gawa niya sa aking buhay. Andiyan na nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagpapagaling ng aking karamdaman. Tunay nga po, mga minamahal, na dati-rati po sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, nandiyan na tinutubuan po ako ng pantal-pantal mula ulo hanggang paa ko po yan, mga minamahal. At andyan na kapag napuno na po yung katawan ko, andyan na hindi na po ako makahinga. Talagang hinahabol ko po yung aking hininga. Ngunit magmula nung ako'y gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, ang kagalingan ay pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din po sa buong school year po na ito, na bagamat andyan na sobrang hirap mag-aral sapagkat nabago yung sistema, ngunit andyan yung pagpuprovide ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ng knowledge, wisdom, and understanding. Amen. Na bagamat Praise the Lord. mahirap, andyan na isurvive ng iyong abang lingkod sa tulong at habag ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din po sa patuloy po na pag-iingat sa akin, sampu ng aking mga mahal sa buhay, lalo po ang aking beloved mama sa dako ng ibang bansa. Bagamat andyan na lagi po niyang sinasabi na kapag tumatawag po siya, andyan na napakarami pong COVID cases doon po sa kanila, andyan na nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, sapagkat hanggang sa mga oras na ito, ang aking beloved mama ay pinapanatiling ligtas ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Kaya Lord. pinapasalamatan ko po yan. Ganon din po sa araw-araw po na pagpuprovide ng aming ganun din po sa pagpuprovide ng aming pang-araw-araw na pangangailangan, magmula po sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, sa mga pagpapalang material, pinansyal, pisikal, lalo ang pagpapalang espiritual, na bagamat hindi karapat-dapat, sa patuloy na kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nagagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo, mga minamahal, ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po, beloved sister Heidi Aquino, at sa pinagpalang patutong yan. Amen. Walang mahirap na bagay, mga minamahal, sa mga tunay na anak ng Diyos. Amen. Sinasabi po ng aklat ng Pilipos 4:13, mga minamahal, I can do all things through Christ which strengthen me. Mga minamahal, lahat ng mga bagay ay aking magagawa doon sa nagpapalakas sa akin. Amen. Sapagkat
Tayo po, mga minamahal, ay we are more than conquerors, mga minamahal. We are victorious, mga minamahal. Tayo po ay mananagumpay, mga minamahal. Sapagkat, mga minamahal, ang ating pinaglilingkurang Diyos, mga minamahal, amen, ay ang lumikha, ang makapangyarihang Diyos, mga minamahal, amen, ang lumikha ng langit at lupa, amen. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pinakamamalaping Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ang kailangan lamang natin gawin, patuloy na manampalataya at manalig sa ating pinakamamalaping Jesus, amen. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakanda na po ating beloved kapatid, beloved brother Judel Aquino, praise the Lord. Ating pong pakinggan ating beloved kapatid sa kanyang pinagpalang pasalamat, amen. At maganda po ating beloved sister Jerry Ann Rodriguez, praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Pinakamataas sa pagpuri, pagluwalhati, pagdakilay tanging sa ating pinakamamahal na pinisus po lamang. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ako rin po yung nagpapabot ng nobleng paggalang pagbati po sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, maging sa patuloy na pag-alala na magininto ang turo at aral po na ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, maging sa ating mga kapilang na beloved elders, sa ating mga beloved workers, sa pangasiwa po nating beloved ordained preachers, sa kanyang mahal sa buhay, sa inyo po mga beloved kapatiran, baguan man o datihan, maging sa ating mga beloved live webcast viewers. Ako pinagpapabot na isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat po mga minamahal sa ating pinakamamalaping Jesus sa pagkakataong ito na maihayag ko po muli ang kanyang mga kabutihan, himala sa aking buhay, maging sa buong sambayan namin mga minamahalan dyan na pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamalaping Jesus ang kagalingan po ng aking karamdamang asma, mga minamahal, na mula po nung sanggol ako hanggang sa pagtungtong ko po ng paaralan, andyan dala-dala ko po ang asma na yan, mga minamahal, na siyang nagpahirap sa akin, mga minamahal. Andyan na buong akala ko po noon, mga minamahal, nung nasa elementarya pa po, mga minamahal, ay magda-drop out na po ako sa klase dahil umabot po ng 3 linggo hanggang 1 buwan, mga minamahal, na hindi po ako nakakapasok. Andyan na nahuhuli na po ako, mga minamahal, sa mga activity namin, mga minamahal, maging sa pakikipaglaro sa aking mga kaibigan at mga pinsan, mga minamahal, ay hindi ko po magawa, mga minamahal, dahil kunting pagod lang po, mga minamahal. Andyan na hinihingal na po ako maging sa mga gawaing bahay, mga minamahal. Andyan na hindi ko na rin po nagagampanan, mga minamahal. Andyan na sa paghanap po ng pamilya namin ng lunas, mga minamahal. Andyan na lumapit po kami sa mga albularyo, mga minamahal. Hindi lang po 1 o 2 albularyo ang aming nalapitan, mga minamahal, ngunit kami po'y bigo, mga minamahal, maging sa advice po ng ay mga kapitbahay na mag-ihaw ng butik, ay ginawa ko po yan, mga minamahal, ngunit wala pong kagalingan. Maging sa mga doktor, mga minamahal, na hindi lang din po 1 o 2 doktor ang aming nilapitan, ngunit andyan na pansamantalang kagalingan lang po ang aking nakakamtan, mga minamahal. Andyan na magmula nung kami po manubalik sa ating pinakamamalaping Jesus, mga minamahal, at tanggapin ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan po natin pinakamamalaping Jesus at maglingkod po, mga minamahal. Andyan kagad ang katugunan at kagalingan ay pinagkalob sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya taos puso ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamalaping Jesus, mga minamahal. Andyan na pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamalaping Jesus na mahigit 1 taon na po ang pandemyang to, mga minamahal, ngunit andyan pa rin ang pag-ingat na ating pinakamamalaping Jesus. Andyan na magmula nung umpisa ng lockdown hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, hindi po kami pinabayaan ng ating pinakamamalaping Jesus. Nandyan lagi ang kanyang pag-provide ng lahat ng aming mga pang-araw-araw na pangailangan, mga minamahal, magmula sa pag-ingat sa aming mga minamahal. Pinapasalamatan ko po yan, mga minamahal, sa ating pinakamamalaping Jesus, na hindi po kami pinapabayaan magmula din sa araw-araw na pagdadrive, mga minamahal, sa pagtrabaho ng aking beloved ate. Andyan ang pag-ingat natin pinakamamalaping Jesus, at pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamalaping Jesus ang pag-ingat ng ating pinakamamalaping Jesus sa aming beloved mga nasa dako ng ibang bansa, mga minamahal. Talagang nariyan ang pag-ingat ng ating pinakamamalaping Jesus, at os puso rin po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamalaping Jesus
sa lahat po ng mga pagpapalang pinagkakaloob sa buong pamilya namin magmula sa pagpalang pisikal, financial, higit sa pagpapalang spiritual. Pinapasalamatan ko rin po na bagamat di po karapat dapat sa patuloy lang po nabag natin pinakamamalapit ni Jesus ay patuloy po ako nagagamit sa kanyang banal na gawin. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng papuri, pagsamba, pagdakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapain Diyos. God bless po. Beloved Brother Judel Aquino sa pinagpalang patutong yan. Amen. Dahil po sa extreme sacrifice ng ating pong dearly beloved parents in the Lord, mga minamahal, tayo po ngayon ay lubos na pinagpala ng ating pinakamamalapain Diyos. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pagkinig ng mapinagpala at buhay na patotoo. Amen. Sapagkat marami po ang nakalista, atin po silang bigyan ng pagkakataon, makapagpasalamat sa ating pinakamamalapain Diyos. Amen. Akong nakanda na po ating beloved Sister Sherry Ann Rodriguez, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon na ating pong pakinggan, ating beloved kapatid, sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamalapain Jesus. At maganda po ating beloved Sister Irene Cervantes. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Upod, hallelujah, hallelujah. Unang pagbati, paglalahati, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako man din po yung nagpapaabot ng mataas sa pagbati sa ating beloved pastor, Willie Estrada Almeda, at ating patuloy na inaalala ang bawat turut pangangaral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda and their beloved children. Nagpapaabot din po ako ng mataas sa pagbati sa ating kapiling ngayon ng mga beloved manggagawa, hallelujah, beloved elders, at sa inyo pong mga kapatiran na ako po bumabati ng magandang umaga na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Una-una po sa lahat, pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa gitno pagpapala muli na ako po yung makapagpatotoo sa inyong harapan. Hallelujah. Andyan po mga minamahal na ma-share ko lamang po na andyan po na yung, sa online class po ngayon mga minamahal. Andyan po na natapos po uli ang isang taon naming pag-aaral. Hallelujah. Andyan po na hindi po kami pinabayaan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po yung wisdom and knowledge na pinagkalob sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Ipinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pandemyang ito mga minamahal. Andyan po na ang bawat isa po sa atin ay marami pong pinagdaanan sa isang taon at mahigit na po na pandemyang ito mga minamahal. Andyan po na talagang kami po ay talagang dinanas po talaga namin yung COVID-19 mga minamahal. Andyan po mga minamahal na natamaan po ang aking beloved mama at aking beloved ate ng COVID-19 po mga minamahal. Andyan po mga minamahal that time na akala po namin mga minamahal dahil nga po ang aking beloved mama po, mga minamahal, ay nagtatrabaho po sa dako ng Bulingit, mga minamahal. Andyan po na alam po natin lahat na doon po yung mga positive cases po ng COVID-19, mga minamahal. Andyan po talaga yung mataas po talaga ang tsansa po talaga na matahawaan po ang aking beloved mama. Andyan po mga minamahal na hindi po namin nakala, mga minamahal, na nakakaramdam na po ang aking beloved mama ng nilalagnat na po siya mga minamahal at inuubo. Ngunit hindi po pumasok sa isip namin talaga mga minamahal na may COVID na po ang aking beloved mama dahil parang uso nga po mga minamahal. Alam po natin yan dito na uso po ang trangkaso mga minamahal. Akala namin normal lang po yun mga minamahal. Andyan po na ako po talaga yung that time po mga minamahal na nilalagnat po ang aking beloved mama. Ako pa po mismo yung nag-aalaga po sa aking beloved mama, mga minamahal, dahil ako na nga lang din pong naiwang babae sa amin sa bahay. Hallelujah. Andyan po mga minamahal na hindi po namin alam mga minamahal na COVID-19 na po pala yung sakit ng aking beloved mama. Andyan po mga minamahal na nung time na meron pong gabi mga minamahal na ang aking beloved mama ay hindi po makahinga mga minamahal ng sobra-sobra mga minamahal. Yung kwento din po nga po ng ating beloved Kuya Joven po mga minamahal. Andyan po na yung meron po silang co-worker po na mga minamahal na talagang pag may COVID po kayo mga minamahal, andyan po na ang papatay po sa inyo mga minamahal ay sa paghinga po mga minamahal. Doon po niya puputulin ang inyong hininga mga minamahal. Andyan po na umabot po sa punto po yan ng aking beloved mama. Ngunit andyan po mga minamahal ang pagpapala po na ating pinakamamahal po Isus dahil po nung nangyari po yung oras na yun mga minamahal. Andyan po nagising po kami mga minamahal. Nag-aya po ang aking beloved papa para po magpuri mga minamahal. Andyan po mga minamahal na
Nung time po niyan, mga minamahal, andyan na after po ng pagpupuri, mga minamahal, pinatulog po ng ating pinakamamahal na Panginoon ng mahimbing Praise the aking Lord. beloved mama. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. That time po, mga minamahal, hindi pa rin po namin alam na COVID-19 na po yung mga minamahal. Wala pong mask, mga minamahal na gamit. Hallelujah, andyan po mga minamahal na after po ng mga minamahal, dahil nga po sa totoo lang po, i-share ko po talaga sa inyong buong kwento, hallelujah. Takot po ang aking beloved mama na magpa-check up, mga minamahal, dahil feeling ko po talaga, mga minamahal, na nasa isip na din po niya na may chance po talaga, mga minamahal, na COVID-19 po yung dinadamdam po ng aking beloved mama. Ngunit nung nangyari na po yung oras na yun, mga minamahal, hindi na po, napilit na rin po, mga minamahal, na talagang magpa-check up. And that time po, mga minamahal, ang aking beloved ate din po ay masama din po yung pakiramdam po niya, mga minamahal. Andyan po na parang nagsabay po sila na magpa-check up po niyan sa Bulingit po, mga minamahal. Andyan po na, nung time po ng mga minamahal, nasa isang sasakyan lang din po kami, mga minamahal. Ako po, ang aking mama at ang aking ate po, mga minamahal, at yung driver po na si Kuya Renz. Hallelujah, andyan po, mga minamahal, na hindi pa rin po namin alam na may COVID ganyan po, mga minamahal. Kaya po nakikipagsalamuha pa rin po without mask, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, after po niyan, mga minamahal, ang ate ko po ay na-diagnose po pala nung time na yun na ang sakit po ng ate ko ay mild po na dengue po nun, mga minamahal, ngunit pagaling na po nun siya, mga minamahal. Andyan po ng aking beloved mama naman po ay sinabihan po na magpa-swab test po, mga minamahal. Ngunit mas nauna po ang aking beloved ate na iswab po, mga minamahal, dahil po ipinilit na po na i-private po ang swab test ng aking beloved ate nun, mga minamahal. At nabigla po kami sa resulta, mga minamahal. Dahil po unang-una po nalaman namin ang aking beloved ate po ay positive po, mga minamahal. So ang nasa isip po namin, mga minamahal, that time, imposibleng hindi din po positive ang aking beloved mama that time, mga minamahal. Nung nalaman po namin yan, mga minamahal, ang sinabi ko po, hallelujah. Dahil nung time na yun, sabay po kaming nasakyan, mga minamahal. Kung ang ate ko ay nahawaan, malamang na malamang din po, mga minamahal. Ako din po ay mahawaan, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na lalo na po ako, mga minamahal, nung nagkakasakit pa lang po ang aking beloved mama, na hindi po namin alam na positive po siya, mga minamahal. Andyan po na, sabi ko po sa aking beloved mama, mama, tabi po tayo matulog kasi meron pong time talaga na hindi po sila makahinga, mga minamahal. So tabi po kami matulog sa aking kwarto nun, mga minamahal. So umuubo-ubo po ang aking mama nun, mga minamahal. Imagine niyo po yun, mga minamahal, kung kayo po nakamas, tapos naka-face shield, pero natatamaan po ang ibang, ngunit grabe po mag-ingat ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Hallelujah. Andyan po, mga minamahal, na andyan po na nag-positive na po ang aking beloved ate ng, mga minamahal. Ang nangyari po niyan, sa aking isipan po, mga minamahal, palayuin po ang aking beloved papa at aking beloved kuya, mga minamahal. At tinake ko na po yung risk na ako na pong mag-aalaga dahil ako naman po talagang pinaka-close contact po sa aking beloved mama at ang aking beloved ate, mga minamahal. In short po, mga minamahal, tinanggap ko na po, mga minamahal, talagang mahawaan po ako, mga minamahal, kaya ako na lang po, sabi ko, mga minamahal, sa aking isipan. Sinabihan ko po ang aking beloved papa na papalayo na kayo. Ako na lang po mag-aalaga sa aking beloved mama, hallelujah. Sa lingid po sa inyong kaalaman, mga minamahal, ang aking beloved ate at ang aking beloved mama ay home isolation po, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na para ako naging private nurse po ng aking beloved mama, mga minamahal. Nagsuot po ako ng PPA po, mga minamahal, kumpleto po, pero kung wala pong pag-iingat talaga nating pinakamamahal na Jesus, kahit ano pong protection, mahawaan kayo, mga minamahal. Andyan po nun, mga minamahal, 2 weeks ko pong inalagaan na aking beloved mama. And then, ayun po, mga minamahal, sa kahabagan na ating pinakamamahal na Jesus, nag-chat po ako sa ating beloved Ate Vines po, mga minamahal, para po magpaabot po ng tulong na prayers po, mga minamahal. Diyan din po yung mga kapwang maaawit, mga minamahal. Nagpapasalamat ko po yan dahil, mga minamahal, after 3 days po yan, mga minamahal, ang aking beloved mama ay grabe pong recover po niya talaga, mga minamahal. Hindi na po naulit yung pagsikip hindi po makahinga, ganun po, mga minamahal, hindi na po naulit yan. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
Hallelujah. After po niyan mga minamahal, dahil nga po may 14 days quarantine po yan mga minamahal, andyan po na kinontak na po kami ng contact tracer po mga minamahal dahil nga po close contact po mga minamahal. Andyan po na ni-required po kami talaga na magpa-swab test po mga minamahal para po sa kasiguraduhan po mga minamahal. Andyan po ng mga minamahal. Webes po ng gabi mga minamahal. Friday po kasi mga minamahal that time na ako ang schedule po ng aming swab test po mga minamahal. At Webes po ng gabi mga minamahal. Andyan po na ako po inuubo mga minamahal. Andyan po talaga na bilang isang tao mga minamahal. Kakabahan po talaga kayo mga minamahal. Ngunit andyan po yung strength na binibigay sa atin natin pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah. Andyan po mga minamahal that time. Nung inuubo po ako mga minamahal, nagpuri po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah. Madaling araw po yan mga minamahal. Andyan po mga minamahal. After ko pong magpuri mga minamahal ng hallelujah. Andiyan po na talagang pinatulog na rin po ako ng mahimbing ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At kinabukasan po yan mga minamahal, hindi na rin po ako inuubo. Hallelujah. Andiyan po nun, umaga po niyan, swab test po ng mga minamahal. Dahil nga po sa totoo lang po, na after po, ko po talaga na magpuri niyan mga minamahal, andiyan po na pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus ang aking loob sa amin sa bahay namin mga minamahal. Ako rin pong unang sinwab test po mga minamahal. Ang iba dito ay natatakot po magpa-swab test kasi dahil daw po yung masakit daw po sa ilong, sa lalamunan. Andyan po talaga yung katatagan na binigay po sa akin natin pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah. At andyan po na sa aming pamilya po mga minamahal, grabe pong pagpapala dahil nag-negative po kami lahat sa results niya. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus bagang hindi po kami nakakadulo that time mga minamahal. Andyan po yung pagpapalang webcast po na ating pinakamamahal na Panginoong Isus na kahit na wala po kami sa inyong piling ay kasama niyo po kami nagpupuri sa aming tahanan. Hallelujah, hallelujah. Pinagpapasalamat ko rin po mga minamahal. Grabe pong pagpapala sa amin nating pinakamamahal na Panginoong Isus. Last Wednesday po mga minamahal, andyan po na hindi po inaasahan mga minamahal. Dahil ang kaalaman nyo nga po mga minamahal, kami po ng aking kuya ay nagbumotor po mga minamahal. Andyan po na sa may, malapit po sa may paliko po dito mga minamahal, sa may VMU po mga minamahal. Andyan po mga minamahal na pa-U-turn po kami ng aking kuya dahil po may nakalimutan pong bilhin mga minamahal. Andyan po mga minamahal, nung pa-U-turn po kami, nag-aantay na po kami ng lulusot na po kami mga minamahal para makaliko na po. Andyan po na meron pong isang motor po mga minamahal na nagmamadali po siyang pumasok sa trabaho niya po kasi night shift po pala siya na guard po sa VMU po mga minamahal. Ang nangyari po mga minamahal, in short po mga minamahal, nabunggo niya po kami mga minamahal. Andyan po na, natumba po kami nun mga minamahal. Andyan po na alam po natin na ang sisters po mga minamahal, nahihirapan po talaga pag uupo po sa motorsiklo mga minamahal dahil nga po yung hindi itataas ng konti, ganun po mga minamahal. Andyan po na may chance po talaga na pag natumba yung mga minamahal, didikit po talaga yung legs nyo sa may tambutso po ng motor. Ngunit andyan po na naman po pinag-ingatan po kami nating pinakamamahal na Panginoon. Natumba po kami niyan mga minamahal, ngunit walang galos mga minamahal. Grabe po mag-ingat ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, na importante po talaga na manalangin bago umalis sa bahay. Hallelujah. At masasabi ko rin po mga minamahal na walang magaling na driver po sa daan kung hindi po pag-iingatan na ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah. Sa lahat-lahat ng pagpapala na ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sa buhay na pinagkalob niya po sa akin, pinagpapasalamat ko po yun sa ating pinakamahal na Panginoong Isus. Sa kalakasan, sa pagiging great provider ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa aking buong pamilya. At hindi man po karapat-dapat, ginawang karapat-dapat ng ating pinakamamahal na Panginoon upang isang mga awit sa kanyang banal na ubasan. At hanggang dito na lang po lahat ng kapurihan. Pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. God bless po, beloved sister Sherry Ann Rodriguez at sa pinagpalang patuntong yan. Amen. Ating beloved kapatid, mga minamahal. Amen. Ay talagang
dumanas din po, mga minamahal, ng kasong COVID-19, mga minamahal, amen. At hindi lang siya, mga minamahal, amen. 10 ng kanyang mga mahal sa buhay, halos lahat sila doon, mga minamahal, amen, ay apektado ng COVID-19, mga minamahal, amen. Subalit, mga minamahal, amen, sa tunay na anak ng Diyos, amen, wala kang dapat ikatakot, mga minamahal, amen. Wala kang dapat ipangamba sapagkat nasa atin ang pribileyo na ipinagkaloob ng ating pinakamamalapitan. Sa atin lamang ito, mga minamahal, ang pribileyo na ibinigay nating dakilang Diyos na anumang oras na tayo tumawag, tayo po'y didinggin ng ating pinakamamalapitan Diyos. Walang ginawa, ating beloved kapatid, kundi ang magpuri ng magpuri sa ating pinakamamalapitan Diyos. Amen? Sa kanilang pagpupuri, mga minamahal, sabi nga ng ating beloved kapatid, maya-maya, mga minamahal, yung paghinga, yung nahihirapang paghinga ng kanyang ina, mga minamahal, amen, ay biglang talagang kinalma ng ating pinakamamalapitan Diyos. At kinabukasan, lubusang pinagaling ng ating pinakamamalapitan Diyos. Amen? Palakpakan po natin ng malakas sa ating pinakamamalapitan Diyos. Isang mainit na Kristiyano sa isang pamilya, pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang kaligtasan sa iyo at sa iyong buong mahal sa buhay, mga minamahal. Amen. Kaya't wala tayong ibang gagawin kundi ang patuloy na magpakainit sa paglilingkod sa ating pinakamamalapitan Diyos. Amen. Wala na pong puwang ang panlalamig sa mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal. Amen. Lalong-lalo na sa ating kinakaharap ngayon, mga minamahal. Hindi pa tapos ang pandemic, hindi pa tapos, mga minamahal, ang laban. Nasa battlefield po tayo, mga minamahal. Spiritual warfare, mga minamahal. Amen. At tayo lamang po, mga minamahal, patuloy na manampalataya sa ating pinakamamalapitan Diyos. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Pumalakpak po muli tayo ng malakas sa ating pinakamamalapitan Diyos. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ating pinakamamalapitan Diyos. Kung nakanda na po ating beloved sister Irene Cervantes, praise the Lord. Atin na pong binibigay mong pagkakataon. Ating pakinggan, mga minamahal, ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamalapitan Diyos at maganda po ating beloved sister Christian Bigaong. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papulit, pagdadakil at pagsambay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. Praise the Lord. Double honors and respect po sa ating pong beloved Pastor Wildy Almeda. And we always remember and cherish the memories and teachings of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda sa kanila pong mga beloved children. Ako din po bumabati po sa ating pong beloved audience preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanila pong beloved daughter, at ako din po bumabati po sa ating pong mga beloved workers, sa ating pong beloved elders. At sa inyo po mga kapatiran, ako po bumabati po ng isang magandang madaling araw na po sa atin. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ako po'y binigyan ng pagkakataon upang maipahayag ang kanyang kabutihan sa aming buhay at himala. Andiyan po mga minamahal na talaga pong napakagulo po na aming buhay. Andiyan po ng aking pong beloved ama ay talaga pong talamak na manginginom sa aming lugar, mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na year 1995 po kami po'y sinama po ng aming pong beloved tito sa dako po dyan po sa dating Central 1 po, mga minamahal. That time po ako po'y, kung di po ka nagkakamali, ako po'y 8 years old po that time, mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, pagbungad pa lang po, mga minamahal, pagpasok pa lang po, andiyan po, unang-una ko pong nakita mga nakaputi po talaga, mga minamahal. Laking pagtataka ko po sa murang edad ko po noon, mga minamahal, nagtataka po ako dahil napakahaba po ng kanilang kausuotan. Diyan po na puting-puti po talaga ito, mga minamahal. So, andyan po mga minamahal, napakabuti po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa patuloy na pagdalo sa gawain ito, andyan po na unti-unti pong binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang ating pong beloved ama at kami binigyan niya po ng peace of mind, mga minamahal. Nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po that time po, andyan po kami pong 5 magkakapatid, mga minamahal, ginamit din po mga minamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Subalit, pag lipas ng panahon, mga minamahal, isa-isa po kaming nanlamig at bumaba sa pagiging mga awit. At that time po, mga minamahal, ang bunsong kapatid na lamang po namin, mga minamahal, ang talaga pong ginagamit sa banal na ubasan ng Malapenon. Nandiyan po, year 2008, nang ako po
nag-decide na maghanap ng trabaho sa dako po ng Maynila. Andyan po na, ako po kasama po na akin po yung mga beloved dito po. Andyan po na nakakadalo pa po ako ng Amoranto, mga sada ko po ng Amoranto. Subalit paglipas po ng buwan, mga minamahal, sa impluensya na rin po ng mga barkada, mga minamahal ako, yung linggo, mga minamahal, andyan po na ako po'y sumasama, mga minamahal, sa mga outing. Natuto po ako, mga minamahal, uminom ng alat, magsuot ng walang kabanalan. Andyan po, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Jesus dahil po bagaman po ganyan, mga minamahal, ang mga lapay noon po ay ako po ibinalik muli dito po sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At binalik bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil ang aking pong beloved ang aking pong panganay na anak, mga minamahal, pinanganak ko po yan na may neonatal pneumonia. At ang kaliwang paa po niya talaga pong nakabalik ko po itong mga minamahal. Andiyan po na sa pagdalo, bagamat po, that time ako lang po, mga minamahal, isa lamang pong Sunday Christian, mga minamahal. After po ng closing prayer, andyan po na pinapalians ko po aking pong beloved na anak dito po sa harapan. At unti-unti, mga minamahal, inunat po ng ating pinakamamahal na Jesus ang kanyang kaliwang paa. At pag hindi mo po talaga tinaas yung kaliwang laylayan ng pantalo niya, hindi mo po mahahalata na may diferensya po talaga ito, mga minamahal. Kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po, bagaman po mahigit sa taon na po tayo nakakaranas ng pandemic na ito, mga minamahal, talaga pong ating pong mahal na Panginoon, ang ating pong mahal na Panginoon Jesus ay talaga pong isa po siyang great provider, mga minamahal. Amen. Dahil po, mga minamahal, bagaman po nawalan po ng trabaho ang aking asawa dahil nag-temporary close po yung company pinapasukan niya. Ang mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, ang nagbigay po ng aming pagkakakitaan, mga minamahal. Diyan po siya po ang malapay nun po nagpo-provide ng araw-araw ng pangangailangan. Kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat at para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po. Beloved Sister Irene Cervantes sa pinagpalang patutong yan. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Amen. Sa pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patutoo, kung nakanda na po ating beloved Sister Christine Bigaong, praise the Lord, ating pong pakinggan, ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamalaking Jesus. At maganda po ating beloved Sister Jamil Milan. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang unit pagluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Nagpapabutin po ako ng dobling paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapaabutin po ako ng pagbati sa beloved children po na ating beloved parents in the Lord, sa ating po mga beloved pastoral workers, sa beloved elders po, sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po at datihan, maging po sa mga live webcast viewers po ng isang magandang umaga na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kahabagan po niya yung pinagkalob sa ibang lingkod upang mapasalamatan po siya sa overnight prayer po na ito. Nariyan po na pinagpapasalamat ko po na sariwain ko po nung ako po 8 years old pa lamang po, nagkaroon po ako ng karamdaman pong skin allergy. Yung buong katawan ko po yan, nagkaroon po ng rashes po yan. Ngunit yung sa aking mga kamay at sa aking paa, ang lumabas po na rashes, malalaking butil po, kasing laki po ng butil ng mais na kung isipin nyo po bilang bata po, that time po, grabing hirap po yung naranasan ko noon. Sobrang hapdi, sobrang pinaghalo-halong sakit na naranasan ko noong time po na yon, na dahil po na gusto po din po maibsan ng aking beloved loved ones po yung paghihirap po na naranasan ko po noon. Dinadala po nila ako sa mga
sa mga doktor, binibilihan po ako ng pang lotion, maging po tablet para po ititik ko po para gumaling po yung karamdaman ko pong yan. Ngunit wala pong nangyaring kagalingan sa yung abang lingkod. Nariyan din po na lumapit din po kami sa mga albularyo, ngunit wala pa rin pong kagalingan. Ngunit nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus nung yung abang lingkod po ay naabot po ng panalangin na ating beloved Pastor Will Estrada Almeda at nakadalo po dito sa San Carlos Outreach po na nakadalo po ng banal na gawain po natin pinakamamahal na Panginoon at nabautismohan sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nariyan po yung pagpapagaling po na ginawad po sa yung abang lingkod na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya pinagpapasalamat ko po yan na nung dati po, hindi po ako pwedeng kumain ng mga malalansang pagkain. Ngunit ngayon po, kaya ko na pong, o pwede na pong kainin yung lahat po ng Praise pagkain the na Lord. naisin ko. Kaya Hallelujah, pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal pa Jesus. Pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal pa Jesus na tunay nga po yung pinangaral po dito sa banal na gawain sa banal na pulpito ng mga beloved mga ngaral po na ang pagbibigay po talaga ay susi ng pagpapala. Amen. Hindi Praise lamang the po Lord. yan triple blessings po, hindi lang po financial. Ngunit sa lahat po ng aspect po sa ating pamumuhay dahil po nung time po na naka-encounter po ako ng aksidente, nariyan po yung kahabagan na ating pinakamamahal pa yun. Dahil po nung time po na yun, pauwi na po ko galing school. At yung nasakyan ko pong jeep, hindi ko po alam na sobrang bilis po nung time po na yun. Kaya nung doon po sa part po na pababa na po at double highway, doon pa po siya nawalan ng preno. Dahil nakita ko po, inaapakan po niya yung preno, ngunit hindi po kumahagat. That time po, nakaramdam po ako ng kaba bilang tao, ngunit ipinaisip agad sa akin na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na yung pangangaral po na ating beloved evangelist Will Estrada Almeda na kung nasa kagipitan ka, isagaw mo yung hallelujah, praise the Lord, hallelujah in Jesus name. At yan lang po yung ginawa ko nung time po na yun at sabay po, pinikit ko na po yung aking mga mata, pinagpasamalapain ko na po yung pagliligtas sa akin sa time po na yun at nariyan po na habang nakapikit po ako, nagulat na lang po dahil naramdaman ko po unti-unti pong bumagal at hanggang sa huminto na po yung jeep na aking sinasakyan. Kaya pinagpapasalamat ko Praise po the yung Lord. pag-iingat po Hallelujah. na ating pinakamamahal pa yung Jesus that time sa iyong abang lingkod. At maging din po sa mga oras na to dahil patuloy pa rin po tayong na nandito po sa kalagitnaan ng pandemya po ito, hindi po natin alam kung kailan po ito matatapos. Nariyan po yung pag-comfort ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at pag-provide po ng lahat po ng ating mga pangailangan. Pinagpapasalamat ko din po dahil po sa kalakasan na patuloy pinoprovide ng ating pinakamamahal na Panginoon sa buong pong pamilya po namin sa pag-iingat po at lalit higit po yung espiritual na pagpapala na patuloy na kinakahabagan yung abang lingkod upang maging mga awit sa kanyang banal na basan. Kaya pinagpapasalamat ko po lahat po ng pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila ay tangi sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak, mga minamahal, ng malakas sa ating pinakamamahal Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal Jesus. Amen. God bless po, beloved sister Christian Bigaong. At sa pinagpalang patutong yan. Amen. Ang lahat ng lumalapit sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Lahat ng nangapapagal. Amen. Ay pinagpapahinga ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Kapag ating beloved kapatid, mga minamahal, may sakit sa balat, mga minamahal. Amen. Kahit anong lambot ng iyong higaan, mga minamahal. Kung meron ka namang karamdaman, mga minamahal, kahit anong sarap ng iyong pagkain na nakahain sa iyo, mga minamahal, hindi mo rin makain sapagkat na mayroong skin allergy, mga minamahal. Sabi nga, alos lahat hindi niya makain, mga minamahal. Amen. Subalit, mga minamahal, siya po'y naglingkod sa ating pinakamalapeng Jesus, mga minamahal. Amen. Lahat ng kanyang karamdaman, mga minamahal, yung kanyang skin allergy, mga minamahal. Amen. Yan po ay pinagaling ng ating pinakamalapeng Jesus. Kaya sino ang hindi maglilingkod, mga minamahal. Amen. Kaya tatalikod pa ba tayo, mga minamahal? Manlalamig pa ba tayo sa paglilingkod sa ating pinakamamalapeng Jesus sa kabila ng kabutihan na ibinibigay sa atin ng ating pinakamamalapeng Jesus? Hindi na po, mga minamahal. Amen? Yan po ang lagi nating ipanalangin sa ating dakilang Diyos na yung kagandahang loob ng ating dakilang Diyos ay huwag mawala sa atin. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, atin po munang ipanalangin yung ating coffee break. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamalapit na Kristo, sa unang dalangin po ng aming minamahal ginagalang Evangelista Pastor Ruel Estrada Almeda. Muli marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, na kami po ay malang nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. O malapit Jesus, narito po kami, hallelujah, sa aming coffee break. Basbasan mo po ito, o malapit Jesus, pagpalain, magsilbing panggising sa aming inaantok na diwa, malapit Jesus. Ibalik mo po ito ng billion times sa pangalan ni Jesus. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Puri po ang pinakamamalapit Jesus. Amen. At tayo na po ituloy-tuloy, mga minamahal, sa pagkikinig ng mga pinagpalad buhay na patotoo. Kung nakanda na po ating beloved Sister Jamil Milan, amen. Atin na pong binibigay ang buong pagkakataon. Praise the Lord. At maghanda na po ating pong mga beloved mga awit. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Ruel Estrada Almeda. And we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda and to their beloved children. Ako din po ay nagpapaabot ng pagbati sa ating mga manggagawa na pinangangasiwaan po ng ating beloved Aldrin Preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanya pong beloved anak, beloved Ate Vines. Ako din po ay bumabati sa ating mga live webcast viewers at sa mga kapatiran, baguhan mo po ay o datihan. Ako din po ay bumabati ng isang magandang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gintong pagkakataon na pinagkaloob niyo po sa akin upang mapasalamatan ko po siya sa kanyang ginawa sa aking buhay. Alam niyo po mga minamahal, nung ako po ay grade 6 po mga minamahal, sinundo po ko ng aking beloved Papa sa aming school at andyan po na palabas na po kami ng aming eskwelahan at hindi po napansin ng aking beloved Papa na mayroon po palang bato na nakaharang sa daan at saka at sa madaling sabi po mga minamahal na daanan po namin yun at yung sinasakyan po naming tricycle ay tumumba po ito at sa madaling sabi po ang aking ulo po ay nauntog po sa bakal at salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ni fracture wala po ito kaya Praise the Lord. sa Hallelujah. ating Hallelujah. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mapagpapalang binibigay niya po sa amin. Andyan po na dahil ang COVID na po ito ay andyan po na isang taon na po sa atin. Andyan po na pinaprovide niya po ang aming pangangailangan sa araw-araw. Andyan po na hindi ko pa po hinihiling, andyan po na binibigay niya na po sa amin. At pinagpapasalamatan ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi man po karapat dapat ay kanyang ginagamit sa kanyang banal na ubusan bilang choir. Ako din po ay nagpapasalamat sa pagpapalang pinansyal, spiritual at higit sa pagpapalang pinansyal, pisikal at higit sa pagpapalang espiritual. At hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po, beloved Sister Jamel Milan. Sa pag-iingat ng ating dakilang Diyos, walang makakatulad, mga minamahal. Amen. Sapagkat mga minamahal, ang ating dakilang Diyos nagbibilin sa kanyang mga anghel upang tayo ingatan sa lahat ng ating mga lakad. Patuloy lamang po tayo mga minamahal sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Diyos. Tayo po'y magpakainit. Amen. Sa mga hindi po nabigyan ng pagkakataon, magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Diyos. Sa susunod po, magpalista po tayo mga minamahal. Amen. At dito na po natatapos mga minamahal ating pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon Diyos po lamang. Amen. At tayo po'y tumayo mga minamahal, ating pong awitan, ating pinakamamahal na Panginoon Diyos. Amen. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify Jesus. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify
We by His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, the Lord. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. Oh, Jesus Christ our Lord. Oh, Jesus Christ our Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalaking Diyos, mga minamahal. Amen. Manatili lamang po tayong nakatayo. Ating pong samahan ang mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin alay sa ating pinakamamalaking Diyos. Amen. Beloved brethren, let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry from San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved youth and single choir. Praise the Lord.
You are the one we're living for. You are the love that frees us. You are the light that leads us. Like a fire burning, Son of God, you are the one. You are the one we're living for. Sing, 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 and make music with the heavens. We will sing, sing, sing. Grateful that you hear us when we shout your praise. Lift high the name of Jesus. What's not to love about you? Heaven and earth adore you. Kings and kingdoms bow down. Son of God, you are the one. You are the one we're living for. You are the love that frees us. You are the light that leads us. Like a fire burning, Son of God, you are the one. You are the one we're living for. Sing, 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 and make music with the heavens. We will sing, sing, sing. Grateful that you hear us when we shout your praise. Lift high the name of Jesus. And make music with the heaven. We will grateful that you hear us when we shout your praise. Lift high the name of Jesus.
Hallelujah. Hallelujah. Mahal na Panginoon. Hallelujah. We need you, Lord. Hallelujah. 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 Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka aming banal. Kami ang makapangyarihan sa lahat. Hallelujah. Mga minamahal, manandalian tayong dumalangin, dumulog sa trono ng biyaya na anong pinakamamal ang Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, humingi tayo ng tawad sa Kanya. Tayo ng kulang, nagkamali, nagkasala. At inabigati ang Kanyang Santo Espiritu. Hallelujah, hallelujah. Manalangin tayo. Nakilang Diyos sa magbanal mga pangyarihan sa lahat. Sadyang wala kami maililingit sa iyo. Talastas mo na babati ng lahat ng mga bagay. Maging kaibuturan na ay po mga puso ito. Kailangan ka namin pala, Panginoon. Sa gana sa amin, wala po akong magagawa. Wala kaming kaya gawin. Kung wala ka sa aming pong buhay. Wala, Panginoon, patuloy ka naman kumilos sa aming kalagitnaan. Ipadama mo ang iyong napakatamis at pala na presensya sa aming kalagitnaan. Have mercy on us, Lord. Hallelujah. Forgive us, Lord. Hallelujah. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Praise you, Lord. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Purihin natin napakabait at pinakamamahal na Panginoon Yesu Kristo. Tunay na napakabuti natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hindi nagkakait ng pinakamainam na bagay para sa kanyang mga anak. Hallelujah, hallelujah. God bless you, choirs. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness, a beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion in the side of the north, and the city of the great King is Mount Zion in the side of the north, and the city of the great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness, a beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion in the side of the north, and the city of the great King is Mount Zion in the side of the north, and the city of the great King. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At muli mga minamahal ko, hallelujah, maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Yesu Kristo sa kanyang pagdaloy ng kanyang napakatamis at banal na presensya sa ating kalagitnaan. At tunay mga minamahal ko, hallelujah, talagang mga minamahal ko, hallelujah, ang Diyos ay talagang nariyan ang kanyang pagiging gracious sa atin mga minamahal ko, at hindi niya po ipinagkakait ang kanyang napakatamis at banal na presensya. At tayo na po mga minamahal ko, idarako sa kasunod na bahagi ng ating pananambahan at panandalian po nating ipaliwanag ang kahalagahan po ng pagkakaloob, mga minamahal ko, ng ating mga ikasampung bahagi at handog. At muli ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsambay na ukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Yesu Kristo. Palakpakan po natin mga minamahal ko ang ating pong mapagpalang Diyos. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. At dobling paggalang mga minamahal ko na may lakit na pagmamahalan kayo pong ibinibigay sa man of God, sa huling propeta na ating pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan. Ating pong minamahal at iginagalang na Evangelista World Estrada Almeida. Patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo, ang mga spiritual legacies na iniwanan ng ating beloved Mama Dear sa atin. At nariyan ang kanila pong mga minamahal at mga butihing mga anak. To the whole beloved Almeida children, a blessed morning, aking po ipinapabot. At sa lahat ng kanila pong mga extensions, mga minamahal ko sa ating beloved pastoral workers, pangangasiwa, mga minamahal ko na ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Sister Vine, sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, a blessed morning. At sa lahat ng ating mga beloved elders na ating pong kapiling sa ngayon. At sa inyo po, aking po mga ginigiliw at iniibig na mga kapatiran na nandito ngayon sa ating pong Friday overnight worship. And of course, patuloy mga minamahal ko na sumusubaybay sa atin pong webcast, mga minamahal ko, via Facebook Live at sa ating YouTube channel. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At ang sabi nga mga minamahal ko, the Lord is our sustainer. Sino pong naniniwala na ang ating pangalang Panginoon ay ating tagapagtaguyod? Magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Siya nga po ang talagang nagsusupply ng lahat ng ating po mga pangangailangan. At nobody is self-sufficient, mga minamahal ko. Amen? Wala pong mga kapagsasabi, mga minamahal ko, na talagang siya po, mga minamahal ko, ay self-sufficient na tinatawag, mga nabubuhay na mag-isa at wala siyang tulong na natatanggap mula sa ating mga pinakamamahal na Panginoon, sapagkat hindi nga po yun totoo.
Amen? Mga minamahal ko, dumating man, mga minamahal ko, ang pinakamatinding pagsubok sa ating kalagitnaan. In our midst, itong pandemya, mga minamahal ko na ating nararanasan, na may kaakibat, mga minamahal ko na economic downturn, mga minamahal ko, talagang bumagsak ng hustong ating ekonomiya, mahirap ang buhay, talagang marami po ang nawalan ng trabaho, at marami pong mga negosyo ang nagsara. Marami po, mga minamahal ko, hallelujah, ang talagang tinamaan, mga minamahal, nagandamatay, mga minamahal ko dahil sa COVID-19 na ito, mga minamahal ko, at talagang nakita naman natin, mga minamahal ko, mahigit ng 1 taon, at habang lumalaon, mga minamahal ko, imbis na talagang mapuksa na ng tuluyan, mga minamahal ko, ipatuloy pa rin siyang nag-mutate, amen? At mas nagiging mabagsik, mga minamahal ko, itong ang Delta variant, mga minamahal ko, na talagang nagbibigay ng sakit ng ulo, mga minamahal ko, hallelujah, sa iba't ibang panig ng mundo, mga minamahal ko. At mga minamahal ko, huwag nating kalimutan, mga minamahal ko, hallelujah, na sa bawat mga minamahal ko, hakbang po natin sa ngayon, mga minamahal ko, amen, itong kapanahunan natin, mga minamahal ko, kasama natin ang mahal na Panginoon. Siyang ating sustainer, ika nga. Sabi ang mga minamahal ko ng aklat ng Salmo, Kabanatang 55, ang talatay 22, Cast thy burden upon the Lord, and He shall sustain thee. He shall never suffer the righteous to be moved. Ilagay mo ang iyong pasan sa Panginoon at Kanyang aalalayan ka. Hindi niya titiising makilos kailanman ang matuwid. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At sinabi pa ng mga talatang ito, mga minamahal ko, hallelujah, mismong galing sa bibig ni King David, mga minamahal ko, testifying on God's goodness, on God as His great, mga minamahal ko, provider. Amen? Psalms chapter 37, verse 25 and 26, mga minamahal ko, sinabi po rito, ako'y naging bata at ngayon matanda na. Gayunmay hindi ko nakitang matuwid na pinabayaan, ni ang kanyang lahi man ay nagpapalimos ng tinapay. Lahat ng araw ay nahahabag at nagpapahiram, at ang kanyang lahi ay pinagpapala. Alam natin, mga minamahal ko, na ang pinakasusi, mga minamahal ko, para matupad itong mga isinulat na itong mga minamahal ko, hallelujah, ni Haring David, mga minamahal ko, hallelujah, walang iba, mga minamahal ko, kundi ang mga minamahal, pagbibigay ng may katapatan. Amen. Ang dami po natin mga patotoo na papakinggan, mga minamahal ko. Mula noon pa, mga minamahal ko, hindi pa tayo, mga minamahal ko, talagang sumusunod, tumatalima, mga minamahal ko, sa bahagi ito, mga minamahal ko, naririnig na natin, mga minamahal ko, ang mga patotoo ng ating mga minamahal, mga kapatiran, na talagang kinikwento nila, mga minamahal ko, kung paano sila, mga minamahal ko, iniangat ng mahal na Panginoon mula sa mga minamahal ko mahirap na estado ng buhay. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Maalala po natin, mga minamahal ko, ang patuto ng ating beloved Brother Intoy Sintos, mga minamahal ko, isa sa mga talagang pioneers, mga minamahal ko, sa mga pinakamatagal na nating kapatiran, mga minamahal ko, at talagang isa sa mga minamahal ko, talagang kasabayan halos ng ating pong minamahal ebangelista, na talagang nung inumpisan, mga minamahal ko, ministeryong ito, mga minamahal ko. Ang sabi po niya, mga minamahal ko, siya lamang po'y abang, mga minamahal ko, taga-tinda, mga minamahal ko, nandoon sa mga minamahal ko, auto supply, mga minamahal na siya lamang po, mga minamahal ko'y inutusan, mga minamahal, all around, mga minamahal ko, at talagang nasa mababang posisyon, mga minamahal ko. Hanggang sa mga minamahal ko, hallelujah, ang ating pumalang kapatid, mga minamahal, sa kanya pong pagtatapat, ano ang nangyari, mga minamahal ko? Ginawa po siyang ahente mismo, mga minamahal ko, ng kanilang auto supply. At hindi naglaon, mga minamahal ko, sapagkat nung mga minamahal ko, mga panahon na yan, mga minamahal ko, nalaman mismo ng ating mga kapatid ang pinakasekreto, mga minamahal. Sabi niya, mga minamahal ko, sa kanyang patotoo, mga minamahal ko, okay, nag-umpisa ako sa minimum na 20%, pero habang lumalaon, nakikita ko, hallelujah, ang provision ng mga Panginoon,
Talagang tinaasan ko. From 20% na minimum, ang sabi niya, naging 30, 40, 50%, mga minamahal ko. Hanggang sa mga minamahal ko, hindi naglaon mga minamahal ko. Ang isang ahente ng auto supply, ngayon ay may-ari na po, mga minamahal ko ng auto supply, mga minamahal. Palakpakan po natin mga pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Yan naman mga minamahal ko, ating mga kapatid, talagang papalit-palit po yan ang sasakyan. Amen? At talagang mga minamahal ko, hallelujah, pruweba, mga minamahal ko, na siya po, mga minamahal ko, iniangat ng Malapanginoon, pinagpalang lubos, mga minamahal ko, hallelujah, ginantihan ng Malapanginoon ang kanyang katapatan. At napatunayan niya, mga minamahal ko, napatunayan, mga minamahal ko, ng mga nakaranas mismo, na talagang they cannot, mga minamahal ko, hallelujah, they can never outgive God. Hindi nila kailanman nahigitan ng Malapanginoon pagdating sa pagbibigay. Amen. Amen. Sino po ba mga minamahal ko ang talagang makakahigit sa Malapanginoon? Itong ating mga buhay na ito mga galing sa Kanya. Itong puhunan natin mga minamahal para makapagtrabaho. Amen. Kalakasan ay nagbumula sa Kanya. Kalusugan mga minamahal ay nagbumula sa Kanya mga minamahal. Ang pag-iingat ay galing sa Kanya. At mga minamahal ko, ngayon mga minamahal ko, mas mahirap mga minamahal ko talagang magtrabaho. Lalo na kapag mga minamahal ko, you're out, mga minamahal ko, sa field work, mga minamahal ko, sapagkat obligado kang makisalamuha to meet a lot of people, mga minamahal ko. At talagang, amen? Ang ibig sabihin lamang niyan, mga minamahal ko, kapag nag-field work ang isang manggagawa, mga minamahal ko, isang trabahador, mga minamahal, expose siya sa saan, mga minamahal ko? Diba sa virus? Amen? Amen? At napakadelikado, pero mga minamahal ko, hallelujah, maraming mga patotoo na talagang mga minamahal ko, buong departamento na nila, mga minamahal ko, infected na, mga minamahal ko. Pero mga minamahal ko, gaano ang kabutihan ng Malapanginoon na talagang pwede tayong i-exempt sapagkat mga minamahal, sinulat mismo sa Biblia, mga minamahal ko, amen, ng isang Kristiyanong matapat, mga minamahal ko, ay kaya i-exempt mga minamahal ko ng Malapanginoon. Amen? Sa mga virus, mga minamahal ko na talagang napakadelikado, nagiging sanhi ng kamatayan ng tao. Amen? At kung wala ka talagang pera sa ngayon, mga minamahal ko, para magpagamot, mga minamahal ko, ay talagang ubos na. Ang dami po mga minamahal ko na talagang mga minamahal rehiyon, mga lalawigan na talagang umaaray na, nag-aalala na, at talagang ginagawa lahat ng kaparaanan para magdagdag mga minamahal ko ng mga quarantine facilities o kaya mga minamahal ko, talagang mapaglalagyan po nila mga minamahal ko ng mga pasyente, mga minamahal ko ng COVID-19 sapagkat talagang ang occupancy, mga minamahal ko, hospital occupancy, mga minamahal ko ay talagang halos 90, magwa 100% na. Wala na talagang mapaglagyan. At kapag private hospital, mga minamahal ko, hindi kawasang halaga ng salapi. Yung aking kumpare nga, mga minamahal ko na ipatutuo sa inyo, bagamat ang sabi niya, nakakuha sila ng 200,000 sa PhilHealth, pero mga minamahal ko talagang naglabas po sila, mga minamahal ko, ng kalahating milyon pa. Amen? At yan po mga minamahal ko, private hospital sa Bulacan. At maswerte sila, ang sabi niya, mga minamahal ko, sabagat meron pang mga minamahal ko, isang kwarto, isa-isa na lamang na kwarto na available, mga minamahal ko. Kaya nga mga minamahal ko, hallelujah, sabi ng ating mahal na kapatid na mga nagbahagi din mga minamahal ko ng kanyang mga nabalitaan na talagang kaopisina nila, naglabas ng 700,000, mga minamahal ko, napakalaking mga halaga. Amen? Pero sa anak ng Diyos, mga minamahal ko, hindi nagpa-confine. Amen? Pero pinagaling ng Malapanginoon, hallelujah, sa COVID-19, mga minamahal, amen? Ito lang po mga minamahal ko, patunay na ang mahal na Panginoon, hallelujah, kapag tayo po'y matapat, mga minamahal ko, hallelujah, talagang yung mga mananakmal, yung mga salot na yan, ay kayang-kayang tunawin ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating dakilang Diyos. Kaya mga minamahal ko,
Alam na po natin mga minamahal ko, hallelujah, minimum of 20%, pero pwede pa tayong magdagdag. At kapag ka nagdaragdag ang mga anak ng Diyos, huwag nating iisipin na tayo nalulugi sapagkat mga minamahal, ang sabi ko nga, we can never outgive God. Amen? Pwedeng mga minamahal ko, hallelujah, talagang in package, nanunukli ang mahal na Panginoon. O hindi sa financial na halaga, mga minamahal ko, yung pananatili lamang ng ating kalusugan sa ngayon, mga minamahal ko, amen? Ang dami pong nagbabanta ng mga sakit, mga kalamidad, mga minamahal ko, hallelujah, enough na, mga minamahal ko, hallelujah, para masabi natin, mga minamahal ko, na ang Diyos, mga minamahal ko, ay matapat sa lahat ng bagay. Amen. At higit sa lahat, mga minamahal ko, yung kagalakan na ating nararamdaman, mga minamahal ko, yung tayo po'y may mga minamahal ko, kagalakan, may gana, mga minamahal ko, amen? Hawak-hawak po natin, tangan-tangan po natin, mga minamahal ko, hallelujah, ang kaligtasan na ito, mga minamahal. More than enough, mga minamahal ko, na talagang masabi natin, ang Diyos ay matapat. Amen? Lahat ng mga Kristiyano magsabi, ang Diyos ay matapat. Kasi mga minamahal, nakikita ko, mga minamahal, hindi tayo nagiging attentive, mga minamahal ko. Kapag nagpapaliwanag po rito, mga minamahal, we see to it, mga minamahal ko, na our ears are, mga minamahal, lean dito sa mga ipinapaliwanag, sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, amen, para sa ating ikabubuti ito. Akala natin, mga minamahal ko, si Brother Noel, paikot-ikot lang, men. Apasakay, so ipapaliwanag to. Wag natin isipin yan, mga minamahal ko. Sabagat, mga minamahal ko, kung hindi natin pakikinggan ang mga pagpapaliwanag na ito, mga minamahal ko, hallelujah. And then, mga minamahal ko, mangyari sa ating mga minamahal, magiging dalang ating pong pandinig. Amen? At talagang, mga minamahal ko, yung pinaka-meet, mga minamahal ko, hallelujah, ng mga pagpapala na Panginoon, baka hindi natin matanggap. At huwag maging matigas ang ating pong mga ulo, ang ating pong mga puso, makinig, mga minamahal ko, habang may nagpapaliwanag pa. Amen? Baka mga minamahal ko, hallelujah, darating ang araw, mga minamahal ko, magkakaroon ng spiritual famine na tinatawag at wala na tayong mapapakinggan. Amen? At mga minamahal ko, mawalan tayo. Mga minamahal ko, ma-outbless tayo. At wag nawa. Mga God forbids. Mga minamahal ko, hallelujah. Kaya mga minamahal ko, sa halagang 10,000, 2,000 ang 20% niyan, may natitira pang 8,000 sa atin. Mga minamahal ko, hallelujah. At minsan mga minamahal ko, mahal na Panginoon, hallelujah, hindi siya tumitingin doon sa binibigay natin. Doon siya tumitingin sa nanatira, na malaki pa, mga minamahal ko. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang tinitimbang na malang Panginoon kung paano tayo, mga minamahal ko, sumusunod at paano natin, mga minamahal ko, talagang inilalaan ang ating pong mga puso, mga minamahal ko, sa kanya pong kautusan na ito, mga minamahal ko. Nakita na malang Panginoon, 8,000 pa ang natira, mga minamahal. So depende, mga minamahal ko. Patunayan natin sa malang Panginoon, hallelujah, na tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay faithful giver. Amen? At ang isang faithful giver, mga minamahal ko, hindi po nakukontento doon sa 20%. So magdadagdag pa siya, mga minamahal, patunay lamang ng kanyang pasasalamat sa mga Panginoon. At another 1, 2, 3,000, 4,000, depende, mga minamahal ko. The more you give, ang sabi nga, the more you will be blessed. The more you will receive. Amen. Amen. Talagang yung, sabi ko nga, powerful dynamics of giving and receiving ay nariyan, mga minamahal ko, hallelujah. At nasa atin, mga minamahal, kung paano natin, mga minamahal ko, may isa sa katuparan yan. Kaya mga minamahal ko, atin na pong ilabas yung ating may ikasampung bahagi tandog, ready to cast it, mga minamahal ko, sa ating pong offering cloth. Amen? Magising na tayo, mga minamahal ko. Narito po, ating beloved elder, beloved Brother Deo Rodriguez, para ipanalangin ang ating pong gagawin pagkakaloob. Pag ito po'y masaganang basbasan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Mapagpala po namin ang mga Diyos sa makapangyarihan sa lahat sa inyong pong pangalan ng pinakamamahal pang Jesus.
Mahal na Panginoon, maraming salamat sa biyat pagpapalang patuloy niyo pong pinagkakaloob sa amin, mahal na Panginoon. Hallelujah. At bilang pasasalamat, mahal na Panginoon, kayo po'y dadako, O Diyos, na kung saan ito po'y ang pagbibigay ng 10 bahagi at handog, O Diyos. Mahal na Panginoon, sa bawat kapatira, mahal na Panginoon, na patuloy na nagtatapat, O Diyos, amin samot dalangin, O Diyos, na ibuhos niyo po ang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan, mahal na Panginoon. Pagpalain mo sila sa material, physical, higit sa lahat, spiritual na pagpapala, O Diyos. Ganon din naman, O Diyos, hallelujah, sa mga kapatid na nais magbigay, ngunit di makapagbigay dahil sa kawalan, O Diyos. Patuloy mo silang pagpalain, tulungan, mahal na Panginoon, na magkaroon ng hanap buhay, O Diyos, upang sunod na bahagi ng gawain sila rin ay maging kabahagi, O Diyos, sa pagbibigay at makatanggap din ng yung grabing pagpapala, O Diyos. Sa dalangin na ating ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda, ito ang aming samot dalangin sa makapangyarihang pangalan ng pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Give, and it will come back to you. Good measure, pressed down, shaken together, and running over. Give, and it will come back to you. When you give to the Lord. Give, and it will come back to you. Good measure, pressed down, shaken together, and running over. Give, and it will come back to you. When you give to the Lord from your heart. Give your best, give with joy and a smile on your face. Don't be stingy, don't be tight. Like from the widow, the Bible, who gave her last time. So give, and it will come back to you. Good pressed down, shaken together, and running over. Give, and it will come back to you. When you give to the Lord. Give with love, give with faith, give with joy and a smile on your face. Give as the Lord has given to you. How you give is a reflection of your gratitude. So give, and it will come back to you. Good measure, pressed down, shaken together, and running over. Give, and it will come back to you. When you give to the Lord. When you give to the Lord. When you give to the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin yung napakabait at mapagpahalang Diyos at yung pinakamamalapay ni Jesucristo. At tayo na po mga minamahal ko ay darako sa pinakamahalagang bahagi ng ating pong pananambahan, ang pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. At tayo po'y magising na. Amen? Kapag tayo po'y inaantok pa mga minamahal ko, pwede nating mga minamahal ipagpag yan, mag-unat-unat at pwedeng tumalon. Amen? Para lamang mga minamahal magising yung ating pong mga nerves at dumalo yung dugo, mga minamahal ko, at hindi natin ma-miss out itong pagpapalang spiritual na ito na inanda ng mga Panginoon. At bilang pagbibigay galang sa salita ng ating dakilang Diyos, tayo na po ito mayuna at narito po ating pinagpalang mga aral, ating beloved elder, beloved brother Joven Ferrer. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tayo po mga minamahal tumayo at dumalangin sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamahal na Panginoon, Panginoon, mga Panginoon, maraming salamat po sa kalakasan taglay po namin sa oras ito at buhay nagmumula sa iyo. At sa pagkatong binibigay mo po sa amin kami sama-sama sa aming pong pagpupuri sa iyo sa buong magdamag na ito malapay ang bangpulat sa pandalangin ng aming ginagamit ng Evangelista Will Estrada Almeda. Ayon po mga minamal naman manggagawin kami kapatawaran. Sa mo kami nasumpo sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo bawat isa sa aming mga Panginoon. Huwag mo nawatig namin kung pagkasala kundi ang puso nagsisisi sa oras na ito. Pagpalain mo kami lahat mga Panginoon at sa aming pagkalang salita
langisan mo yung mga tapat na bang lingkod sa ganay mo lamang magagawa. Basahan lamang, alikabok lamang sa harapan. With gamit na lang papapalang spiritual sa aking pumamila kapag sa dako ito lalo ang pumamila beloved viewers. Pagpalami mo kami lahat malapay at sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyong hadlang. Kami cast out in the mighty name of Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. At tayo na po mga minamalaya makaupo at tayo po mga minamalaya pagsalusaluhan natin ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At bawa po lahat sa pahintulutan ng ating pong beloved ordained preacher. Ako po bumabati sa magandang umaga sa ating mga minamal mga bisita, maging sa ating mga beloved viewers ng ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay aming pong welcome sa banal na gawain ng ating malapay noon. Kayo po nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At ito pinangalan po natin pong ginaganap ng Evangelista, ating Evangelist Weldes Estrada Almeida. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Praise the Lord. Magkantabay lamang po kayo mga minamahal at magpatuloy hanggang sa matapos ang ating pong banal na gawain. At kung sa palagay ninyo mga minamahal ay talagang there's that feeling na nakakaroon tayo ng kauhawan na ating pong talagang mapakinggan personal, face-to-face ang pag-aaral ng salita ng Diyos, ay you can step forward at dumalo kayo sa mga pinakamalapit na banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sapagkat sabi nga, napakahalaga na tayo po'y magkita-kita, dwelling together. Amen? At nasa ganun mga minamahal, uminit yung kainitan, mga minamahal, yung banal na presensya ng mahal na Panginoon ay lalo po ninyong madama at matanggap. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat nagising, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Magising na po tayo mga minamahal. Hindi na tayo dapat nakakita ng inaantok. Amen. At ating pong pinaabot ang due honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Weldes Estrada Almeida sa kanila pong buong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina C. Almeida. At sa ating mga beloved workers, magandang umaga po. Sa ating mga beloved elders, magandang umaga. Pinangasiwan po natin pong beloved ordained preacher, Brother Bubuynir, sa kanyang mahal na anak, ating beloved Sister Vines, sa ating mga beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakamait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Kunin na po natin yung ating pong mga Biblia at ating pong pag-aralan ng salita ng Diyos at ating pong mabasa dito sa ating unang talata, dito sa aklat ng Exodo, ang kabanatay 32. Amen. Dito po sa aklat ng Exodo, kabanatay 32, talata po ay 1, ito po ang nakasulat. At nang makita ng bayan na nagluluwat si Moses ng pagpanaog sa bundok, ay nagpipisan ang bayan kay Aaron at nagsabi sa kanya, tumindig ka at igawa mo kami ng mga Diyos na mangunguna sa amin, sapagkat tungkol sa Moses na ito, na lalaking nagsampa sa amin mula sa lupain ng Ehipto, ay hindi namin maalaman kung anong nangyari sa kanya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you, malagpatid. At dito sa talatang ating nabasa mga minamahal, sa totoo lang ngayon, ang ating pong number one na kalaban sa ating pong paglilingkod sa ating mahal na Panginoon ay yung tinatawag natin pagkainip. Amen? Amen? Sometimes we believe, nung tayo po yung una nakakilala sa mahal na Panginoon, we believe that God is coming, the Lord Jesus Christ is coming. Amen? But when, para bang naiinip na mga anak ng Diyos. Amen? At yan po mga minamahal dito sa talatang ating nabasa, ang sabi diyan, minsan si Moses umakyat upang kausapin ng mahal na Panginoon, yung mga taong nasa baba. Amen? Eh, yung number one problem nila, nainip sila. Sabi niya kay Aaron, gumawa kami ng Diyos. Dahil itong Moses na nagdala sa amin dito sa, hindi namin alam kung nasaan siya. Amen? So that is the problem of all the churches now. Sa totoo lang mga minamahal. At ang ating pong pamamagatan, mga minamahal, ating pag-aaralan, the sting of boredom in the Christian life. Ang kamandag ng pagkainip sa buhay ng Kristiyano. At tandaan po natin mga minamahal, long wait
leads to boredom. Amen? Amen? At kung ang tanong mga minamahal ay, how do we know na tayo na po mga minamahal ay inaatake ng pagkainip? Ano ang mga sintomas na tayo na po mga minamahal ay inaatake ng pagkainip? Tingnan nga natin mga minamahal kung ang mga anak ng Diyos sa San Carlos City ay hindi pa naiinip. Amen? Lahat ng hindi naiinip pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Tanda po ninyo mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay naiinip, some converts waiting time to enjoyment. Amen? Para mawala yung inip mo, nakakakita na tayo ng mga taong, I don't know kung anong mga pinagagagawa, some lakad ng lakad, some kapag tayo po mga minamahal ay may banal na gawain, naglalaro ng COC, ML ba yan mga pangalan yan? Amen? Ibig sabihin mga minamahal, because naiinip ka na. Some get their cellphone dahil naiinip ka na. Maski na hindi tumutunog, tinitignan mo yan, baka sakaling mayroong message ka because naiinip ka na. Palabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Si Brother Joben, ang tagal-tagal. Masyadong mahaba. Amen? Kaya tayo naiinip mga minamahal, but take note, sabi ko nga sa inyo mga minamahal, umaatake ang pagkainip kapag tayo po ay nakakadama ng mga bagay na yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag tayo po mga minamahal ay nakakaroon ng tinatawag na pakiramdam na napakabagal ng oras. Amen? Nakita niyo yung mga minamahal, yung mga baguhan natin kapag dating nila dito sa atin, ayoko nang bumalik. Bakit? Ang haba-haba. Sabi ng patutok kanina mga minamahal. Yung aking mga kasama, matagal na natapos, kami dire-diretso pa. Amen? Amen? Naiinip ang mga anak ng Diyos. At yan po mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay, sometimes even our waiting time, kinukonvert natin into a profitable time. Ginagawa natin dito sa church ang trabaho natin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ginagawa natin dito sa church ang mga business transactions natin because naiinip na tayo. Amen? Amen? Anong sinabi ng Exodo, mga minamahal? Aklat ng Exodo, ang kabanata 20, talatay 8 hanggang 10. Amen. Amen. Dito po sa aklat ng Exodo, kabanata 20, talatay 8 hanggang 10. Alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ipangilin. 6 na araw na gagawa ka at iyong gagawin ang lahat ng iyong gawain. Ngunit ang ikapitong araw ay Sabat sa Panginoon mong Diyos. Sa araw na iyan ay huwag kang gagawa ng anumang gawa. Ikaw, ni ang iyong anak na lalaki, ni babae, ni ang iyong aliping lalaki, ni babae, ni ang iyong baka, ni ang iyong taga-ibang lupa na nasa loob ng iyong mga pintuang daan. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak mga minamahal. Lakasan natin yung ating mga palakpak. Amen? Kung ang tanong natin mga minamahal, Brother Joben, masama bang gumawa ng isang bagay para lang mawala yung aking boredom? Amen? Sa totoo lang mga minamahal, yung boredom, yung pakiramdam yan eh. Amen? So there's nothing wrong with that. That is being a human. Amen? Pero ang problema dyan, yung epekto ng boredom na yan. Doon tayo matatamaan doon sa epekto sa ating pananampalataya. Amen? Kaya nga mga minamahal, kung ang tanong natin, wala namang masama dyan. Tandaan po natin mga minamahal, hindi masama ang tayo po ay magnegosyo, hindi masama tayo magtrabaho. Amen? Hindi masama na sometimes tayo nag-i-enjoy. Amen? Amen? Pero ang sabi ng Biblia, ibigay mo sa Diyos ang para sa Diyos. Ibig sabihin, ang sabi ng ating nabasang talata, 7 araw sa isang linggo, ang isang araw, ilaan mo yan para sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sobra naman, Brother Joben, nakatingin nga lang sa cellphone, hawak ko nga lang ito. Masyado, mai-impyerno na ba ako diyan? Ang sabi ng Biblia, ang salita ng Diyos ay salita ng Diyos. Amen? Amen? Dahil sinalita naman na Panginoon, sabi ng talata, hindi magbabago ang mundo, matutunaw, pero ang salita ng Panginoon mananatili magpakailanman. Amen? Pag sinabi naman na Panginoon, ilaan mo, gawin mong Sabat, gawin mong holy ang isang araw,
ay gawin mo yan sapagkat yan ang hinihingi ng mahal na Panginoon sa iyo. Kaya nga, nakita nyo, bakit may Miyerkules tayo? Bakit may Biyernes tayo? Bakit may Linggo tayo? May mga Kristiyano tatanong, wala sa Biblia ba yan na dapat sa Miyerkules, diretso pa rin? Dapat sa Biyernes, nandito pa rin? Amen? Ano bang araw? Pag sinabi isang araw, 24 hours. Amen. Amen. So, ibig sabihin, kwentahin mo, kung sinasabi mo linggo lang ang dapat pagsamba, ilang bang araw tayo nakakapagsamba sa araw ng linggo? Nagsisimula tayo ng alas 9, tatapos alas 4. Ibig sabihin, hindi, kulang ng 24 hours yan. Amen. Pero sabi ng mahal na pastor, propeta natin mahal na Panginoon, sabi niya, sinabi niya, mga minamahal, kailangan natin mag-overnight. Amen. Kaya sa overnight, hindi ibig sabihin napunta ka doon para matulog. Hindi para lang ikaw ay magpuyat na baliwala lang. Hindi. Ang ginagawa mo ito para makumpleto mo ang utos sa mahal na Panginoon. Sabbath day, isang buong 24 hours, pupurihin mo ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, make sure kapag ginagawa mo yan, you are placing God in its proper place sa iyong buhay. Amen? Amen. Bakit mga minamahal? Sa pagkatanda po ninyo mga minamahal, si King Uzias mga minamahal, kung titignan niyo mga minamahal, siya po, bago siya magsimula, batang-bata siya. Ang una niyang ginawa ay hanapin ang salita ng mahal na Panginoon bago siya maghari. Even King David, nung siya po'y naging hari, mga minamahal, ang unang ginawa, ibalik kung nasaan ang kaban ng Diyos, kung saan dararapat ang mahal na Panginoon. Ibig sabihin, yun ang first move ng isang Kristiyanong matagumpay. Sa atin, mga minamahal, ang sabi ng Biblia, dapat ilagay natin sa ating mga, dapat ilagay mahal na Panginoon sa ating buhay, mga minamahal na Panginoon. Ang sabi ng talata, kindly, 1 Peter chapter 3, verse 15, kindly. Unang aklat ng Pedro, ang kabanata ay 3, talata ay 15. Praise the Lord. Pumalakpak po muna lahat ng mga anak ng Diyos. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Dito ang sinasabi, kundi inyong ariing banal si Kristo na Panginoon sa inyong mga puso, na lagi kayong handa sa pagsagot sa bawat tao na humihingi sa inyo ng katuwiran tungkol sa pag-asang nasa inyo, ngunit sa kaamuan at takot. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo mga minamahal, you have to sanctify the Lord God in your hearts. Amen. Amen. Saan manananahan ang mahal na Panginoon, ang Santo Espiritu kapag tinatanggap mo ang mahal na Panginoon, papasukin mo siya sa iyong puso. Amen. So make sure mga minamahal, sa bawat araw ng iyong buhay, nananatili ang mahal na Panginoon sa iyong puso. Amen? At ang sabi niyan, sanctify. Make it holy. Ibig sabihin, mga minamahal, yan po mga minamahal, hindi pwede biro-biro lang yan. Amen? Sapagkat ang pagdaman ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon, yan ay pagpapala galing sa Diyos. Amen? And you could only do that. Ang sabi ng talata, mga minamahal, kapag ang ating ginagawa ay 100% tayo na nagpupuri sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Hindi kahigpitan ang tayo'y paalalahanan na tayo'y iwasan ng paglalaro ng COC ba yan? COC habang nagkakaroon ng banal na gawain. Hindi kahigpitan ang kukunin ng cellphone mo at iipon dun sa sister's information dahil despite all the reminders, tuloy-tuloy pa rin ang ginagawa mo. Amen? Very risky yung sa totoo lang mga minamahal. Dahil pag nawala ng isang cellphone doon, siguradong pananagutan na yun ng ating bilabal na kapatid, ating bilabal Mr. Vines. Amen? Pero nire-risk niya yung chance na yon para lang tayong lahat makapakinig ng salita ng Diyos at lumakas ang ating pananampalataya at maging tayo totoong mga Kristiyano, mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sometimes nakakarinig tayo, grabe naman, pati cellphone pinakikialaman. Hindi pinakikialaman ng cellphone mo.
Ang pinakikialaman ay yung kaligtasan mo. Amen? Amen? Sa totoo lang, mga minamalaan niya. Hindi nga niya malaman ang password mo eh. Amen? Pero bakit kailangan kunin? Dahil despite all the reminders, patuloy mo pa rin ginagawa. So, ibig sabihin, mga minamahal, ang paggawa natin, huwag natin tignan yun as a negative, kundi tignan natin how they care for us. Sometimes nakakapagbito tayo ng mga masakit na salita, ikinasasakit ng kanilang damdamin, but they still care for us. Bakit? Sapagkat ang katawagan nila ay hindi tulad ng katawagan natin. Mas higher ang katawagan nila, pangangalaga sa mga kaluluwa. Palapakan po natin ang ating malapay doon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Tanong, kapag ikaw ba ay nakakaramdam ng boredom, yan ba ay, sabi ko nga, yan ba ay masama? Sabi ko nga, pakiramdam yan. Amen? Kagaya ng kalungkutan, kagaya ng ikaw ay masaya, kagaya ng ikaw ay nakakaramdam ng takot, pakiramdam yan. No one can control that. Amen. Amen. Pero ang sabi diyan, the attitude that arises from the boredom, yung lalabas na ugali mo, the characteristic na meron ka out of your boredom, yun, mga minamahal, ang magiging harmful sa iyong pananampalataya. Amen? Kapag boredom ka na kasi, hindi ka na nakikinig ng salita ng Diyos. Amen? Ang boredom na tao o yung naiinip na tao, mga minamahal, ay nagkakaroon na siya, mga minamahal, ng kainipan, mga minamahal. Ano nangyayari? Nagiging idol. Amen? Nagiging idol na yung tao. Wala nang ginawa yan. Maski na anong sabihin mo sa kanya, nakangiti yan sa'yo. Amen? Nakangiti yan sa'yo, pero hindi pumapasok kung ano ang kaniyang napapakinggan. Amen? Noong nakaraang Miyerkules, mga minamahal, sometimes nangangarap pero may kumakain, may lakad ng lakad. Sa palagay ba ninyo, nung tayo sinabihan, mga minamahal, naging may effect ba yun sa atin? Kapag idle kang tao, dahil naiinip ka, walang bali, wala ka lang yun. Hindi mo papansinin yun. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Bakit, mga minamahal? That is the effect of your boredom. Amen? Bored ka na kasi. Amen? Kaya nga, mga minamahal, dapat mga minamahal, akala natin, normal lang ito? Hindi. Maghihila sa iyo papunta sa impyerno. Kaya mga kapatid, unang Timoteo, ang kabanatay 5, talatay 13, italon sa 15. Amen. Dito po sa aklat ng unang Timoteo, kabanatay 5, talatay 13 at 15. Ito pong sinasabi, at bukod dito ay nangag-aaral din naman na maging mga tamad, na nagpapalipat-lipat sa bahay-bahay at hindi lamang mga tamad, kundi matatabil din naman at mga mapakialam, na nagsisipagsalita ng mga bagay na di nararapat, sapagkat ang mga iba'y nagsibaling na sa hulihan ni Satanas. Amen. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, ang sabi yan, and whether they learn to be idle. Ibig sabihin, mga minamahal, nagiging idle na lang ng taong inip na inip sa kanyang buhay. Amen? Maski na nandito ng linggo, wala. Talagang nandyan lang yan. Para lang nakatuod ba? Amen? Amen? Ang sabi diyan, wandering about from house to house. Dahil sa inip na inip, anong kailangan niyang gawin? Sino kayo pwedeng makausap dito? Okay lang kung mag-share ng salita ng Diyos. Amen. Ang masama yung house to house niya, iba eh. Amen? Pinag-usap, oo nga. Ay, sabi ko nga, tawag ko nga sa inyo, sa pag gano'n ng tao eh, baka, di ba? Oo nga. Di ba, kapag may sinabihan ka, sagot sa iyo, oo nga. Pag gano'n, baka ka. Amen? Amen? Dapat, mga minamahal, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kaya gumagawa pala ng ganyan because idle tayo. Tayo na daw naiinip. Amen? Kaya sabi nga nung ating beloved elder kanina, naririnig natin, dearly beloved. Amen? Pag sinabi mong beloved, tinatawag nating beloved, pero sometimes nagsasalita tayo ng something bad against. Di ba?
Paano nagiging beloved? So, yung salita na yan para lang naging palamuti, hindi na yan totoong nararamdaman yung tinatawag na beloved. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pag sinabi mong beloved, amen? Pinangangalagaan mo yan. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pag beloved, pag umiiyak siya, iiyak ka. Kapag tumatawa siya, tatawa ka. Amen? Because beloved kasi eh. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. They go house to house. And not only idle, but tattlers, also busybodies. Grabe. Huh? Tingnan niyo mga minamahal ko, anong ginagawa kapag tayo naiinip. Akala natin, simple lang yon, pakiramdam lang yon. Yung bandang dulo pala mga minamahal, hihila sa atin para tayo. Ang sabi niya, no? Speaking things which are, they ought not. Next, verse 15. For some are already turned aside after Satan. Amen? Yung dati-rating anak ng Diyos, ngayon di niya nalaman dahil sa kanyang pagkainip, napupunta na pala sa kalooban ni Satanas. Ang sinusunod niya, yung kalooban ni Satanas, hindi na yung kalooban ng mahal na Panginoon. Palabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kagaya na pag-aralan natin noong nakaraan mga minamahal, whose team ang kinaroroonan mo? The winning team ba? O yung losing team? Amen? Ibig sabihin, tignan mong mabuti mga minamahal. Baka akala mo, masayang-masaya ka sa kinaroroonan mo ngayon. Akala mo, yun pala, yung winner ka. Yung pala, mga minamahal sa dulo, talo tayo. Amen? Amen? At the end of the day, sinasabi ko nga sa you might all possess all wealth in this world, all fame in this world. Maging maangkin mo naman lahat yan. Pero bandang dulo, naiiwan ka sa rapture of the church. Sinasabi ko sa iyo, sayang lahat ang mga pinagpaguran mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Yung malakas na palakpak. Everybody shout, praise the Lord. Being bored, kapag bored ka na sa iyong buhay, mga minamahal, it lead to yung kawalan ng gana. Amen? Nagpapabling ang napapaawit, mga pabling ang mabling. Amen? Simpleng-simple ka lang. Amen? Kasi walang gana. Pag sinabing ikaw ay ayaw mong magpatotoo. Amen? Ikaw ay ayaw mo. Bakit? Walang gana. Paggising sa umaga, papunta sa banda na gawain, parang napakabigat. Kulang na lang mga minamantog ka lang siguro ng konti. Ayoko, nabukulan ako eh. Kasi kunting-kunti na lang. Ayaw mo na talagang dumalo. Wala ka na kasing gana. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, God is telling us, be strengthened. Huwag mo ngayaan yan. Amen? Dahil kapag nainip ka at pinabayaan mo yung kainipan na yan, sabi ko nga sa inyo, isipin nyo na lang, nung tayo unang makakilala sa mahal na Panginoon, pagdating ng linggo, katapos ng linggo, sinasabi mo, sana Miyerkules na. Pagdating ng Miyerkules, katapos ng Miyerkules, sana Biyernes na. Pagkatapos ng Biyernes, sana linggo na. Bakit? Uhaw na uhaw ka sa salita ng mahal na Panginoon. Amen? Pero anong nangyari? Pangalawang taon, pang-5 taon, pang-10 taon, pang-15 taon, ano na nangyari mga minamahal yung kauhawan? Amen? Ay, ang tagal naman ng preaching ni Brother Joben, ating Brother Buboy. Ang tagal na Brother Noel, ang ating mga elders, ang tatagal naman. Amen? Matagal naman magpatotoo si brother, si sister. Naiinip tayo. Hindi natin alam mga minamahal, ang pinag-uusapan doon, kabutihan ng Diyos. Amen? Kung ayaw mong pag-usapan ng kabutihan ng Diyos, ibig sabihin, anong gusto mong pag-usapan? Kabutihan ng demonyo? Walang kabutihan ng demonyo. Amen? Amen? Diyos ang nagmamahal sa ating lahat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya hindi mo na pa-appreciate yung nagpapatuto at yung pinapangarap because you do not tend to understand. Hindi ka nag-i-exert ng effort na bigyan pagkakataong mapakinggan mo lahat ng salita ng mahal na Panginoon. Pagkabanggit ng bersikulo, alam ko na yan, memoryado, masyado na tayo magiging magaling. Amen? Amen? Tandaan niyo mga minamahal, parati namin sinasabi, ang baso kapag puno, kargaan mo pa niyan, hindi yan kakarga. Dahil puno kasi. Amen?
kung gusto mong kumarga yung baso, magbawas ka ng karga. And then yan ay kakarga. Ibig sabihin, kung sa pag-upo mo dyan, sabihin mo, ikaw ang pinakamagaling, matagal ka na sa Kristiyano, ikaw ay elder, ikaw ay, kung baga sa kwan, memoryado mo na natin mga bersikulo, ang dami mo ng mga memorize. Tandaan nyo, hindi tayo mag-quiz. Amen? Hindi ito eskwelahan. Napagalingan sa quiz. Ang pinag-uusapan dito, mga minamahal, napapalugdan ba natin ang mahal na Panginoon? Yung bang ginagawa natin, iniisip mo sa iyong puso, mag-iisipan mo, ito ba'y kalooban na mahal na Panginoon? Amen? Kaya nga mga minamahal, kapag ang ginagawa mo, mga minamahal, nawawalan ka na ng gana, sa palagay mo, mga minamahal, nandun ba ang pagpapalugod mo sa mahal na Panginoon? Pumalakpak po muna tayo, napakalakas mga minamahal. Kindly, 1 Corinthians chapter 10, amen. Revelation chapter 3, verse 2. Amen. From the book of Revelation chapter 3, verse 2. Amen. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, ang Kabanata 3, ang talata 2, ito po ang sinasabi, magpuyat ka at pagtibayan mo ang mga bagay na natitira na malapit ng mamatay, sapagkat wala akong masusumpong ang iyong mga gawang sakdal sa harapan ng aking Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So kapag tayo po mga minamahal ay nandun na pinagpapabaya lang tayo. Ha? Kaya nga, be watchful and strengthen the things which remain that are ready to die. Ibig sabihin mga minamahal, yung mga bagay na meron ka na dati mainit ka, unti-unti na, paandap-andap na lang ang ilaw. Amen? Amen? Ibig sabihin mga minamahal, ang sabi ng talata, mag-iingat ka na yan, huwag mamatay. Mag-ingat ka na, huwag mawalan ka ng pananampalataya, huwag mabura yan. Dahil lang sa kawalan po nandyan sa kainipan mo. Amen? Brother, dami-dami ko kasing problema eh. Dami kong mga trials eh. Lahat na nakadama at naka-experience ng mga trials, sumigaw ng praise the Lord. Lahat tayo mga minamahal, may trials, may problema. Amen? Amen? Tandaan po niyo mga minamahal, lahat ng tao mayroong problema. Amen? Pero hindi lahat na may problema, may Kristo. Tayo may Kristo. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kapag tayo po may Kristo, mga minamahal, ang sabi ng talata, 1 Corinthians, kindly, 1 Corinthians chapter 10, verse 13. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Korinto, Kabanata 10, talata po ay 20. Ito pong nakasulat. 13. 13. Ito pong nakasulat. Hindi dumating sa inyo ang anumang tukso, kundi yaong matitiis ng tao. Datapwat tapat ang Diyos na hindi niya itutulot na kayo tuksohin ng higit sa inyong makakaya. Kundi kalakip din ng tukso ay gagawin naman ang paraan ng pag-ilag upang ito'y inyong matiis. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng talata, mga minamahal, hindi magbibigay ang mahal na Panginoon mga trial sa ating po mga buhay ng isang bagay na siya mismo hindi niya kayang solusyonan. Bakit ko sinabi mga minamahal? Parang mali yung sinabi mo, Brother Jobin ah. Tingnan nyo ah. Oh. Sabi niya, there hath no temptation taken you, but such is that common to man. But God is faithful, who will not suffer you to be tempted above ye are able. O di ba tao, yung hindi ko kaya. Eh, ang tanong, yung susunod doon, tinan nyo kung sinong magbibigay ng solusyon. Huh? Sabi dyan, but will with the temptation also make a way to escape that ye may be able to bear. Sino nagbibigay ng solusyon? Tanging ang ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So kung anong problemang dinanas natin, sinasabi natin noon, mga minamahal, bakit ang hirap ng aking buhay, bakit ang bigat-bigat ng aking buhay, tanong, bakit buhay ka hanggang ngayon? Amen? Kung talagang mahirap ang iyong buhay noon, wala ka na makakain, mga minamahal, bakit ngayon buhay ka pa rin? Amen? Bakit ako may karamdaman? Bakit nga malakas ka doon? Buhay, nandiyan huminga ka pa rin. Amen? Wala akong milyon. Wala kang ang milyon. Meron kang ang Kristo. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga mga minamahal, whatever problems that we experience, hindi dapat yan maging dahilan para tayo mga minamahal ay magpahaya-hayahay.
Amen. Ano mang problema meron ka, ano mang trials na dinaranas mo sa oras na ito, wala kang pera, walang daming problema sa buhay. Lahat ng tao may problema. Amen? Amen? Pero sabi ng Biblia, huwag mong tignan ang problema. Ang tignan natin si Kristo na kaya mag-solve ng problema. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Because if we trust God, amen? Amen? Oh, sino bang nag-solve ng mga problema na natin even before? Sino nagpagaling ng COVID-19? Walang vaccine noon. Amen? And even the vaccine now cannot be 100% sure na hindi ka na tatamaan ng COVID-19. But yung ating mga kapatid, yung mga nagpatutuo dito, grabe. Amen? Kasama nila ang COVID-19 patient, but still, pinagaling sila ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamalang, sabi ng talata mga minamalang, napakahalaga niyan. Amen? Na kung sa ating buhay ngayon, ay tayo dinaranas natin ng mga problema, kung ano-ano mga problema meron tayo, huwag nating sabihin yan. Ang sabihin natin mga minamahal ay mayroon tayong Diyos na lumulutas ng problema. Amen? At iyang huwag nating gawing dahilan yan para tayo hindi makalundag ng babling, hindi tayo makapagpuri ng palakpak ng todo, hindi tayo makadulot sa bagay. Huwag nating gawin yan mga minamahal. Jesus is our model. Amen? Amen. Wala kang nararanasan na hindi naranasan ng mahal na Panginoon. But still, ang mahal na Panginoon na pagtagumpayan niya ang sanlibutan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. How to avoid? Paano ba maiwasan ang pagkainip sa pagiging Kristiyano? Amen? Ito na. Anong gagawin ko, brother, para maiwasan ko na yung ML na yan? Para maiwasan ko na yung nagbibilang ako ng oras? Anong gagawin ko, brother, para hindi na ako maging idle at kung saan ako pumupunta? Ang sabi dito, kindly, dito sa aklat ng Roma, ang kabanatay 12, talatay 6 hanggang 8. Amen. From the book of Romans, chapter 12, verses 6 up to 8. Amen. Praise the Lord. Amen. Dito po sa aklat ng Roma, kabanatay 12, talatay 6 hanggang 8. At yamang may mga kaloob na nagkakaiba-iba ayon sa biyaya na binigay sa atin. Kung hula, ay mga hula tayo ayon sa kasukatan ng ating pananampalataya. O kung ministeryo, ay gamitin natin ang ating sarili sa ating ministeryo. O ang nagtuturo ay sa kanyang pagtuturo. O ang umaaral ay sa kanyang pag-aral. Ang namimigay ay magbigay na may magandang loob. Ang nagpupuno ay magsikap. Ang nahahabag ay magsaya. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kadalasan ang mga naiinip sa pagiging Kristiyano ay yung mga taong pare-pareho ang ginagawa niya sa buong buhay niya. Amen? Oh, kapag ang ginagawa mo parati dumalo at umupo, napakalaking tsansan na maging mainipin kang Kristiyano. Amen? Totoo yun. Kung ang tangi mong ginagawa, mga minamahal, ay ikaw ay nandito, mga minamahal, at yung ginagawa mo noong 1995 at hanggang ngayon ay pare-pareho pa rin, naiinip ka na, sigurado ko yan sa oras na ito. Amen? Amen. Ang sinasabi ng talata, ang sabi ng talata, Kylie, having the gifts differing according to the grace that is given to us. Hindi lang iisa ang gift na meron tayo. Amen. Ang ilan marunong magpaawit, ang ilan pero nandun pa rin ang kanilang pagiging magsishare o mag-giver. Sila pa rin ang nagsusupport sa mga pangangailangan ng church. Mayroong iba marunong pumunta at magpatotoo. Amen. Yung iba talagang atento sa pagpupuri. Grabe. Maniwala kayo mga minamahal that even you just worshiping the Lord, you are sharing the goodness of God. Maraming tao nakukumberte. Yung ating mahal na kapatid na taga-Baguio noon na walang ginawa kundi lumundag, matanda na. Maraming nakumberte doon. Bakit? Ang sabi nila, bakit ang matanda niyan? Matanda na. Pero grabe pa rin kung magpuris. Grabe. Doon, dahil sa kanya nakikita na ginagawa niya, lumalakas ang kanilang pananampalataya, nagiging tunay na anak ng Diyos. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi niya, no? The grace that's given to us, whether prophecy, let us prophesy according to the proportion of faith. Next. Or ministry, let us wait on our ministering.
And he that teacheth, on teaching, ibig sabihin, mga minamahal, discover your gifts. Para hindi ka mainip. Paggising mo, ngayon, matagal na akong choir. Ano pa kayang pwede? Baka naman choir ka lang ng choir, hindi ka naman nagbibigay. May gift ka sa giving. Bakit? Dahil pinagpala ka naman na Panginoon. Wala ka man trabaho, pero may nagbibigay sa iyo ng pera. Ibig sabihin, there is that gift na kailangan mong gawin. Hindi mo ginagawa. Kaya ka naiinip. Boredom. Bored na bored ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Matagal ka nang tinatawagan ng mahal na Panginoon, halika na, mag-choir ka na, ayaw mo. Amen. Kaya nakita mo, anong nangyayari? O, sige. Maski kunting keyboard, bagsak ka agad. Bakit? Sapagkat hindi mo nina-nurture, hindi mo ini-steer. Yung tawag natin sa Pangasinan, pag Milo, kikiwalan. Di ba pag nagtimpla tayo ng Milo, para yan ay maging masarap at hindi magkaroon ng gaer dun sa dulo, kinikiwal natin yan ng kutsara. Amen? Nahalo natin ng kutsara. That is the gift. Yung steer the gift that is in us. Kung meron kang gifts of giving, steer that, use it. Kung meron kang gift na mag-awit, use. Sabi ng ating mga kapatid nagpatutunan na karaan. Sabi niya, bagamat ang aking boses, alam kong pakaliwa sa pakanan. Pero pinagpala ko, isinama ko sa mga tunay na mga awit ng ating mahal na Panginoon. Parawan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Because the Lord God is not looking for a very good singer. Ang kailangan niya, yung mga awit na handang kanyang puso magpagamit sa Diyos ng may pagpapakumbaba. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pumunta kayo sa mga malalaking mga churches. They have all the good singers there. They have very good instrument. Pero matapos na yung mga tugtugan nila, wala kang madamang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Totoo yun. Amen? Nung ako'y nasa Cathedral of Praise, ang gaganda ng kanilang mga tugtog, kung ano-ano mang ginagawa nila, para lang sila ay masabing magaling magpuri sa mahal na Panginoon. Ang gaganda ng boses, pero hindi mo madamdaman ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Ang ating mga kapatid, mga awit natin, pakantay mo isa-isa yan. Key of C, babanatan ka ng key of G. Amen? Amen? Pero nung kapag umawit yan as a group, at grabing pananagaw, support ng mga pastor, makita mo, banal na presensya ng mga Panginoon kumikilos sa bawat isa. Malaman po natin ang ating mga Panginoon. Nagpapatotoo ang ating mga kapatid. Linggo yun, pagdating ng Biyernes, sasabihin na, pagkatapos ng linggo, nag-aawitan, may pumunta ako dito sa mga nagawain, may sinat ako, may lagdat ako. Pagkatapos ng pag-aawitan, gumaling ako. Malaman po natin ang mga Panginoon. Hindi mo nilayahan siyan. Amen? Hindi mo nga pinanalangin dahil hindi mo nga alam na mayroon siyang karamdaman Pero nung narinig ang boses ng isang nagpapakumbabang puso, ng isang mga awit na mahal na Panginoon, handang sumunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Nandun ang pagpapasakop. Ang sinasabi ng Biblia, nung narinig ang boses at kumilos ang banal na presensya ng mahal na Panginoon, ang may karamdaman, pinagaling ng mahal na Panginoon. Amen? That is the power. Yan ang kapangyarihan na mayroon tayo na wala sila. Amen? Amen? Kaya kung makita niyo mga minamahal kapag tayo nag-awit, kakanta-kantahan lang tayo dito, kaya pinagtatawanan, ano ba yan? Kinatawang-tawanan tayo. Pero hindi nila alam pag nagsama-sama mga anak ng Diyos, in one accord, nandun ang pananalang, grabing pagbandaman ng banal na presensya ng mahal na Panginoon. Bakit? Sapagkat ang sabi ng talata, we are willing to discover all the gifts na meron tayo na binigay ng mahal na Panginoon. Tandaan niyo mga minamahal, talent, parable of the talent. Kapag ang talent na binigay sa iyo ay hindi mo ginamit at ibinaon mo, pagdating ng mahal na Panginoon, sasabihin niya, ba't hindi mo ginamit yan? Sabi, makakaling ka siya, mahal na Panginoon. Sabi ng mahal na Panginoon, amin na yan. Maging yung mga anong mayroon ka, akin na, ibibigay ko sa iba. Bakit? Hindi mo ka marunong mag-discover ng mga gifts na binigay sa iyo ng mahal na Panginoon. Kaya yan ang dahilan kung bakit mas kinagrabing banal na presensyang pagkilos, nakatunganga lang tayo na ganyan. Naiinip tayo. Bored na bored tayo.
Bakit? Sapagkat hindi natin ginagawa ang kalooban ng mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. So para mawala yan, mga minamahal, ang boredom na yan, disrupt your spiritual rhythm. Amen. Yung ginagawa mo ngayon, mga minamahal, maganap ka. Ano kaya pwede ko pang gawin? Para, malay mo, baka yung paglinis ng CR, yun ang magbibigay sa'yo ng kainitan. Ay, di gawin mo. Amen? Tandaan niyo, mga minamahal. Even, kung ikaw yung in charge sa paglilinis ng CR, pag ikaw talaga gifted dyan, maniwala kayo papasok sa CR, hindi niya sasabihin, ang baho naman ng CR niyo. Hindi niya sasabihin yan. Sasabihin niya, ang ganda at mabango, maayos ngayon ang CR. Bakit? Hindi dahil sa sabon na ginamit, kundi yung naglilinis na gifted na mahal na Panginoon at ginagawa niya ang kanyang trabaho ayon sa pagkatawag sa kanya. Buong puso niyang ginagawa. Hindi siya napipilitan. Maligaya at galak na ginagawa ang kanyang katungkulan. Bakit? Gift yan sa kanya ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung driver ka, talagang, hindi pa ako nagdadrive, busy si na tatay, baka pwedeng akong gamitin. Amen? Kung talagang gift yan sa iyo, mga minamahal, hindi matatakot ang iyong sakay. Amen? At yung sasakyang ginadrive mo, hindi masisira. Bakit? Gift mo yan kasi. Amen? Amen? Ay, glory to God lang. Ang ating mga drivers, babalitaan ko mga minamahal, bago umuwi, mga minamahal, kung saan-saan pang inahatid, grabing pagod mga minamahal. But still, hindi mo nakikitaan ng anumang mga, glory to God lang ha, ang kapraise sa Diyos. Amen? Amen? Hindi mo makitaan man lang mga minamahal ng kapaguran, nakangiti pa rin. Amen? Amen? And with their family, sa totoo lang. Sometimes ang family, sometimes, punta ka ng punta. Di ba? But still, they were blessed with a family who understands kung paano mo ganapin ang katawagan mo sa iglesia ng mahal na Panginoon. And that is a blessing. Amen. Amen. Ilan pa dito pwedeng maging driver? Ilan pa dito maging adult choir? Ilan pa dito pwedeng Jesus Finest Generation Choir, Youth Choir, Singles Choir? Ilan pa? Amen? Ang sinasabi ng Biblia, kung anong meron ka, dagdagan mo ang gift na meron ka. Hindi yan sinabing kung anong meron ka, magbawas ka. Hindi yan ang sinasabi dyan, mga minamahal, sa talatang ating nabasa. Amen? Amen? Dahil para na sa ganun magkaroon ka ng kainitan from now on until the coming days, mga minamahal, saliksikin mo ang mga regalo sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Malapit na po tayo magtapos. Aklat ng Jeremiah. Kindly, Jeremiah, ang kabanatay 2, talatay 32. Amen. Dito po sa aklat ng Jeremias, kabanatay 2, talatay 32, ito po ang nakasulat, malilimutan baga ng dalaga ang kanyang mga hiyas o ng kasintahang babae ang kanyang kagayakan. Gayon may nilimot ako ng bayan ko sa mga araw na walang bilang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya daw tayo nagkakaroon ng kainipan sa buhay natin bilang Kristiyano dahil tayo na po, mga minamahal, ay wala ng oras para ating makausap ang mahal na Panginoon. Tira na tayo ng tira. Trabaho ng trabaho. Sige, hanap dito, hanap po doon, hanap dito. Wala nang oras para kausapin mo, mahal na Panginoon. Ang mahal na Panginoon natin, thank you, Lord. Amen, praise the Lord. Mahal na Panginoon, salamat. Amen. Ganun lang. Amen. Makita mo gising, paggising mo, mami naman, ay wala na. Bakit ba wala? Ba't nawawala yung sigla ko? Bakit nawawala yung aking kainitan before, yung dati kong ginagawa noon? Ba't nawawala na? Because we lack time. Quality time with God. Amen? Kaya nga sabi ng talata, mga minamahal, kung paano ang mga tao ba na hindi nakakalimutan yung kung ano mga ornaments meron sila at maging yung bride yung kanyang attire, pero yung aking mga anak, sabi ng Diyos, aking mga anak, nakalimutan na nila ako for so many days. Amen? Amen? Oh, sa totoo lang, mga minamahal. Kaya nga, mga minamahal, sometimes tayo po, mga minamahal, ay
tayo po'y pinapaalala parati sa atin na dapat magkaroon tayo ng quality time always sa mahal na Panginoon. Every day. Amen? Nakita niyo yung basahin lang natin, i-remind ko lang ito, the same, mga minamahal. Psalms 91, verses 1 up to 2. Amen. Tingnan niyo yung mga minamahal na ang mahal na Panginoon, there is that place wherein pwede mo siyang kausapin. It's between you and Him. Kylie, mga kapatid. Aklat ng Awit, 91, talatay 1 hanggang 2. Malapit na po tayo magtapos. Beloved instrumentalist, please. Aklat po ng mga awit, kabanatay 91, talatay 1 hanggang 2. Dito pong nakasulat, siyang tumatahan sa lilim na dako ng kataas-taasan ay mananatili sa lilim ng makapangyarihan sa lahat. Aking sasabihin tungkol sa Panginoon, siya ay aking kanlungan at aking katibayan. Ang Diyos ko na siyang aking tinitiwala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng talata, mga minamahal, He that dwelleth in the secret place. Amen? Ang secret place is no other people there. Walang ibang tao. Ikaw lang at ang iyong Diyos. Amen? Makakarating ka lang doon kapag bibigyan mo siya ng quality time. Amen? Sa bahay niyo, sa kwarto, dapat magkaroon kayo ng tinatawag na secret place. Ibig sabihin, a place wherein it is between you and your God. Even just for a couple of minutes, mga minamahal, no one can disturb you. And it's the time just to say thank you. Hindi kapag tayo po mga minamahal, inanalangin kapag mayroon tayong gusto. Amen? Subukan natin manalangin para lang magsabi ng thank you. Malaking bagay yan sa ating mahal na Panginoon. Malaman po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, ang sabi diyan, dapat mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay gumaga para maiwasan yung tinatawag pagkainip, mga minamahal. Give a quality time sa ating mahal na Panginoon. Amen? At doon, ang sabi mo, kapag ikaw ay nakikipag-usap sa Kanya doon sa quality time na yan, ang sabi diyan, abide under the shadow of the Almighty. Kindly next. Sabi diyan, praise the Lord. Amen. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress. My God, in Him will I trust. Amen. Amen. Kapag kausap mo man na Panginoon, lahat ng problema mo, huwag mong isipin because you trust your God. Amen. Kung kapag kausap mo sa oras, sa quality time na yan, huwag mong isipin na yung baka mo nakatali doon, baka mamatay. Because you trust your God. Amen? Ibig sabihin, any worries na mayroon ka, kapag sinasabing quality time na yan, that is the time just to say, thank you, Lord, for making me part of your holy family. Just a simple word, coming from the heart. Malaking bagay yan sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. And the last but not the least, sabi niya, look for the miracles that God performs every day. Amen. Amen. Tandaan niyo mga minamahal, sa totoo lang, namumroblema tayo kapag tayo po'y magkukuha na magpatotoo. Amen. Amen. Oh, sa totoo lang. Bakit? Kasi, tingnan niyo, kapag nagpatotoo tayo, yung patotoo natin noong 1995, pari-pareho pa rin ang patotoo natin hanggang ngayon. There's nothing wrong with that. Amen? Don't get me wrong. Amen? Dahil siyang Diyos na nagpala noon. Pero tandaan niyo mga minamahal, ang bawat araw ay bagong pagpapala galing sa mahal na Panginoon. Amen! Kahapon ay hindi pareho sa ngayon. Amen! Tanong, bakit hindi mo makita? Ba't hindi mo mabanggit kapag nagpapatuto ka? Because nakakalimutan mo na ang Diyos ay Diyos na mapagpala. Kaya nga hindi ka makapagpuri. Kasi hindi mo nabibilang na pinagpala ka. Hindi mo nakikita yung ginawang pagpapala sa'yo for the day. Kaya kapag napuri ka, malamya. Amen? Because you thought you're not blessed. Kaya kapag may pinanilapitan tayo, magpatuto ka pa diya, huwag muna ka, Brad. Dahil hindi pa ako pinagpala eh. Bakit ka buhay kung hindi ka pinagpala? Amen? Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Do not forget your blessings. 10 years, 20 years. Amen? Huwag mo kalimutan yan. But make sure that every testimony, moment na binigay sa'yo, mayroong bago kang patutuo. Amen?
Dahil kapag wala kang bagong patutuo, sinasabi ko sa iyo kapatid, you miss the chance of seeing the goodness and miracles of God. Malapakan po natin ang ating malapay doon. Everybody shout, praise the Lord. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Kindly, mga kapatid. Amen. Praise the Lord. Kindly, dito sa aklat ng Mateo, Kabanata 7, talata 9 hanggang 11. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kabanata 7, talata 9 hanggang 11, ito po ang nakasulat, O anong tao sa inyo, ang kung siya'y hingan ng tinapay ng kanyang anak, ay bato ang ibibigay? O kung hingan siya ng isda, ay bibigyan niya ng ahas? Kung kayo nga, bagaman masasama, ay marurunong magbigay ng mabubuting kaloob sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong Ama na nasa langit na magbibigay ng mabubuting bagay sa nagsisihingi sa Kanya? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Eh brother, kaya naman hindi ko maipatotoo dahil yung prayer ko, hindi naman niya sinasagot eh. Unanswered pa rin eh. Amen? Amen? O kaya dahil ang prayer mo, 1 million, eh walang dumarating sa iyo 1 million, kaya hindi ka mapagpatotoo. Amen? Ay, inaanap po kasi yung 1 million eh. But you do not you forget, wala ka mang 1 million. Pero libre ang hangin na hinihinga mo. Amen? Amen? Wala ka mang 1 million na hinihingi mo. Pero yung family mo napakasaya. Nakakangiti ka sa iyong tahanan. Amen? Wala kang 1 million pero wala kang COVID-19. Amen? Hindi mo hiningi yun. Pero ibinigay pa rin ng mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, ang sabi ng talata mga minamahal, kung yung tatay nga ninyo, kapag nagsabi siya ng no, ibig sabihin, hindi ka na niya mahal. Amen? Pag nagsabi ng no ang ating mahal na Panginoon, hindi ibig sabihin, hindi na tayo mahal. Amen? Yung no na ibinigay sa atin, yun pa rin ang pinaka-the best na para sa atin. Bakit? Kapag ikaw ibinigay sa iyo yung hinihingi mo, 1 million, mawawala ka pala sa paglilingkod. Anong gusto mo? May 1 million ka, punta ka naman ng impyerno. Amen? Amen? Kapag ikaw pala ay magtrabaho dyan at maski pinilit mo, pinayagan ka magtrabaho, yung pala pagdating mo sa ibang bansa, mapupugutan ka ng ulo. Ano, gusto mo yun? Take note, ang ating Diyos, alam niya yung ating paroroonan. Amen? Wala si Madam Auring, walang binatbat kapag Diyos ang ating kausap. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God knows our beginning up to the end. Kaya nga, He is the Alpha and the Omega eh. Amen? At ang gusto naman na Panginoon ang kanyang mga anak ay mapabuti. Kaya nga ang kanta ng ating mga minamahal na mga awit kanina, ang sagot ng Diyos sa bawat panalangin ay parating either of the three. Hindi kapag yan ay makakasama sa iyo. Maghintay kapag ikaw hindi pa panahon, baka ikaw ay mapahamak lamang. At oo, kung talagang yan ay talagang nararapat sa iyo, very timely na. Amen? Ang sinasabi dyan, hindi binibilang na malapay sinasabi malapay. Bilangin mo yung oo, bilangin mo yung maghintay, bilangin mo yung hindi. No, hindi yun ang ibig sabihin malapay. No. Ang sinasabi na malapay noon, sa bawat sagot, pagtiwalaan mo ang Diyos because that is the best for you and me. Palapakan po natin ang ating malapay noon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, ang sabi ng talata, kindly, aklat ng huling talata, Pilipos, ang Kabanata 4, talata 19. Amen? Amen. Dito po sa aklat ng Filipos, Kabanata 4, talata 19. At pupunan ng aking Diyos ang bawat kailangan ninyo ayon sa kanyang mga kayamanan sa kalwalhatian kay Kristo Jesus. Amen. Pumalakpak po tayo na napakalakas mga minamahal. My God shall supply all your needs. Hindi niya sinabing, my God shall supply all your wants. Amen? Pag sinabing needs, yun lang ang kailangan mo para makapaghintay ka hanggang sa pagbabalik ng mahal na Panginoon. Those are the needs. Amen? Yung kakainin mo araw-araw, yung kalakasan mo araw-araw, yung kagalakan mo araw-araw, kapayapaan sa puso at isipan araw-araw. Those are needs. Kotse,
Hindi yan needs, wants yan. Amen? Millions. Wants yan. Anong pagkakaiba ng mayroon ka 10 piso pero wala ka namang COVID-19, yung iba may 1 million pero punong-puno naman ng COVID-19, kulang pa yung 1 million nila. Naman nakita nyo? So, ang sabi niya, my God shall supply all your needs. Ibig sabihin, mga minamahal, kapag tayo po ay pagpapalain ng Diyos, amen? Amen? Huwag mong hanapin yung wants. Amen? Yung kapag ikaw ay buhay, kapag ikaw ay siguradong sa bawat araw ay pinag-ingatan ka ng mahal na Panginoon, makikita mo yan, mababangga ka na, tumilapong ka ng tricycle, amen? Tapos tatayo ka, papagpag ka na lang. Yan ang pag-iingat ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, my God shall supply all your needs. Amen? At kapag nagawa mo yan, kapatid, simple mind setting, mga minamahal. Huwag kang mag-isip ng masyadong mataas. Dahil yun ang dahilan kung bakit tayo nawawala sa mahal na Panginoon. Pag simple lang, ibase mo lang ang pangangailangan mo lahat ng kailangan sa araw-araw, mga minamahal. Bigyan ka ng bonus ng mahal na Panginoon, gaano man kalit yan, grabing kagalangan mo maglingkod sa mahal na Panginoon. Nakikita niyo yung mga nagpapatotoo. Amen? Sinabi nila, mga minamahal, noong ako'y pauwi, may nagbigay sa akin ng 10 piso. Salamat, nakauwi na kami sa aming tahanan, libre dahil binigay ng taong hindi namin kakilala. 10 piso, napakaliit na kahalaga. Pero ang tangi lang niyang kailangan makauwi sa bahay. Amen? Bakit niya nagawang napasalamatan? Dahil ang sa kanya lang, makauwi lang sa bahay. Hindi niya kailangan ng milyon. Amen? God shall supply all your needs. Kaya tayo na malungkot, kaya tayo malutay, because we have so many wants in lives. Si brother kasi meron si sister meron bata ko wala. That is inggit. Hindi na yung kalooban naman na Panginoon. Ang importante, ikaw, kisya, may kotse, ikaw wala. Importante, pari-pariho kayong anak ng Diyos. Pari-pariho kayong magmamana ng buhay na walang hanggan. Malaman mo natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Brad, unfair. Siya may kotse. Ba't ako wala? Tanong, nagtatapat ka ba? Amen. Amen. Kumusta ang paglilingkod mo, kapatid? Tapos kung sino mo mahal na Panginoon, paano matuturuan o masasabihan ng putik ang gumagawa ng banga sa Kanya? Amen? Hindi kailanman masabihan ng putik ang gumagawa sa banga. Dahil kung ano man ang gustuhin ng molder, yun ang mangyayari sa isang putik na katulad mo at katulad ko. Ibig sabihin, kung ano ang magiging pagpapala at blessing na nasa atin, dapat lang na ipagpasalamat at hindi dapat questionin. Tayo po natin tumayo. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Lately, I've been winning battles left and right. But even winners can get wounded and defined. People say that I'm amazing, I'm strong beyond my years, but they don't see inside of me. I'm hiding all my tears. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just one. 'Cause deep inside this I'm born. The one
child. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Unafraid, because God's armor is the best. But even soldiers need a quiet place to rest. People say that I'm amazing, I never face retreat, but they don't see all the enemies that laid me at His feet. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while, 'cause deep inside this armor, the warrior is a child. Mga minamahal, minsan sabi naman sa ating kapatid, Kuya, buti ka pa. Lakas-lakas mo. Parang wala kang problema parati. Tingin nyo lang yan. Amen? Lahat ng tao may problema. Amen? Pero hindi natin dapat ipagmalaki ang problema. Ang ipagmalaki natin si Jesus na meron tayo. Akala natin ang lakas-lakas natin, mga minamahal. Pero, pwede namang umiyak eh. Pwede namang magsumbong sa Diyos. Dahil wala tayong kalakasan kundi ang ating mahal na Panginoon. Tayo po natin yung bawit, mga minamahal. Unafraid, because God's armor is the best. But even soldiers need a quiet place to rest. People say that I'm amazing, I never face retreats, but they don't see all the enemies that laid me at His feet. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while, 'cause deep inside this armor, the warrior is a child. And they don't know that I come running home when I fall down. They don't know when no one is around. I drop my sword and cry for just a while, 'cause deep inside this armor, the warrior is a child. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while, 'cause deep inside this armor, the warrior is a child. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Let us pray. Tayo po natin tumalangin, mga minamahal. Hallelujah. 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 Dakilang Diyos, amang banal sa iyong pangalan na aming pinakamamahal na Panginoong Isus. Alam mo kung ano hanggang kaya, kung ano lang ang gana ng aming kakayanan.
Wala kaming kayang gawin kung wala ka sa aming buhay. Wala kaming may pagmalaki kundi ikaw na nagmamahal sa amin. Tulungan mo kami. Alisin ang naman pagkabagot. Ano man pagkainip. Nais namin magmana ng buhay na walang hanggan. Makasama ka upang ikaw ay aming mapaglingkuran. Tulungan mo kami, malapay noon. Bigyan mo kami ng kalakasan sa bawat araw. Aming makita lahat ng kabutihan na iyong ginagawa sa amin. Tulungan mo kami kung paano magkaroon ng mapagpakumbabang puso. Handa magpagamit sa iyong banal na kalooban. Sa panandalangin ng aming ginagamit ni Maria Evangelista Welda Estrada Almeda, ang pumaminaman na mamanggagawa. Sa pangalan ni Jesus, itong aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa pati ng ating mga karamdaman. Kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mga sa buhay na sa natin lapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay taas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamrapin sa iyong salita. Kapag aming maradas sa itong Espiritu, kami kapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaway sa oras sa ito. Sa pandalangin ng aming ginagamit ng Evangelista Welda Estrada Almeda, ang pumaminaman naman magagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo ng mga karamdaman. TB, diabetes, high blood, COVID-19, kasout in Jesus, leukemia, kasout in Jesus' name. We bind the power of darkness. Lahat ng uri ng karamdaman, trangkaso, kasout in Jesus' name. Kasout. Mga pagkabagay sa mga palalamig, kasout in Jesus' name. We bind the power of darkness. Be healed in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Tayo po natin tumayo mga minamahal. 3 beses tayo po itatalon mga minamahal. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. As a declaration of our faith na lang ating po mga pinanalangin ay atin na pong natanggap. Amen. Amen. At yan po mga minamahal, sabi nga ng ating mga pastor, mga minamahal, kapag ginagawa natin ng mga ganyang pag-declare ng mga pananampalataya, pinagpapala tayong lubos ng ating mahal na Panginoon. Amen. 3 beses mga minamahal, 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. Palagpakan po natin ang napakalakas mga minamahal ng ating mahal na Panginoon. At dyan po nagtatapos ang ating pagkasalita ng Diyos. To God be the glory. At tayo pinadako na po sa ating mga announcement. Amen. Narito po ang ating pong beloved preacher sa ating mga announcement. Praise the Lord. God bless you, beloved Brother Job, so beloved elder. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Mahal, kaya salamat po sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na muli nating narinig sa umagang ito. Amen. Lubos tayong pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon at huwag nang pairalin yung pagkainip. Amen. Lahat ng mga hindi naiinip, magsabi ng praise the Lord. Salamat sa mahal na Panginoon. Sabi nga ng awitin, maminamahal, the longer we serve Jesus, the sweeter it goes. Amen? Amen? Praise the Lord. Good morning na mga minamahal. Time check, sakto pong alas 6:05 dito po sa Pilipinas. Good morning na rin po sa lahat ng dako ng Luzon, Visayas, Mindanao at sa ating pong minamahal na mga kapatiran diyan sa ibayong dagat, maaring gabi, tanghali, hapon po sa kanila. Amen? Amen? Umaring, hallelujah, madaling araw o hating gabi sa lahat ng ating minamahal na mga taga-subaybay. At pagpalain po kayo ng ating mahal na Panginoon. Patuloy kayong sumusubaybay sa banal na gawain ng Diyos na buhay dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Amen.
We give double honor and respect to our dearly beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeda, na magdadaos po ng kanyang kaarawan. We always remember ng this coming Wednesday, or Thursday rather, July 28. Amen? Amen? Praise the Lord. Talagang hindi po natin makakalimutan ang mga aral ng ating dearly beloved Mama Dear, Assistant Pastor. Dahil pag overnight, maminamahal, ito po yung kanya pong lugar o panahon ng mga pangangaral ng mabuting balita. Praise the Lord. At dito na po tayo sa ating mga announcement, maminamahal. At binabati din po natin ang lahat ng kanilang mga beloved children, grandchildren, children-in-law, at sa ating mga pastoral workers, beloved elders of the church, at sa lahat ng mga kapatiran, good morning na po. At higit sa lahat sa ating nag-iisang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At dito po sa atin pong proyekto, maminamahal, na sa kasalukuyan, medyo nakita naman po ninyo dahil tag-ulan na maminamahal, umuulan din sa loob. Hindi pa po natin nalalagyan ng mga bolkasil at mabibilhan na po ng bolkasil yan dahil inuna po nating bilhin yun pong yero. At ang ating kasalukuyang outstanding balance starting July 11 up to July 21, this month of July, amen? Amen? Mayroon po tayong nalikom na 3,696. Ito po ang ating daragdagan. Amen? Amen? Dahil yung 6,000 po ay advance na po natin, maminamahal, na binili ng 10 yero at saka binili na rin po natin ang mga yung pangdikit diyan, yung thick screw at yung pong ginagamit para madidikit yung thick screw. At hindi pa po kasama, maminamahal, yung siyempre yung blessing ng gumagawa at yung mga meriendal nila ay talagang atin pong hinihikayat. Sabi nga ng mga nag-a-announce dito kung ano pong magagawa natin sa mga patuloy na nagpapagamit, maminamahal. Amen? Amen? Mga drivers natin na naghatid sundo sa inyo, na sabi nga ng ating mga ngaral kanina, hindi naiinip. Amen? Tuwang-tuwa na inihahatid kayo. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Pero napapansin ko lang, wala na pong kapatiran yata na hinahatid sundo, kundi mga choir member na lang. Amen? Natilian po tayo. Kaya naman talagang katotohanan. Pero yet, maminamahal, ginagawa po natin upang kayo lamang ay makadalo. Kaya yung mga nanonood ngayon sa webcast, sa YouTube at saka sa Facebook, ay huwag kayong manatili diyan sa inyong panonood. Hindi kayo maliligtas diyan. Yon ang narinig natin kanina sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Amen. Amen. Sa lahat ng mga choir member na nagja-jot down o yung nagsusulat, ano pong binanggit ng ating mga ngaral? Exodus chapter 20 verse 8 up to 10. Anong sinabi doon? Remember the Sabbath day to keep it holy. Amen. So, atin daw pong ipangilin ang Sabbath day. Paano ka mangingilin kung nasa bahay ka? Pag inaantok ka na, tulog ka na. Amen. Amen. Kaya ang sabi ng ating mahal na pastor, ang sabi ng ating beloved Annalisa Tet Almeida Smith, humakbang kayo sa inyong pananampalataya. Amen. Amen. Dumalo kayo. Yung hindi dadalo ng overnight, pag nag-rapture, iwan kayo. Amen. Amen. Medyo napupuna namin, mas marami nang dumadalo ng Wednesday kaysa Friday. Ang daming dahilan. Dahil umuulan, bumabagyo, wala tayong dalang asin. May dala yatang asin. Mga kambing yata, yung mga ilang Kristiyano, ay wag nating ipairal yan. Kaya patuloy maminamahal ang ating pong pagkalap ng ating pong malilikom na special offerings. Amen? Amen? Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At isa na rin po diyan, maminamahal, ay kailangan na po nating bumili ng mga tiles para iayos na po natin yung ating pong mga palikuran. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Dapat matutuwa tayo. Nababanggit kanina, amen, kung ikaw ay palaging puspos ng Espiritu ng Diyos, amen, ay
kahit anong baho ng ating mga CRs, ang sabi nga nating mga ngaral, mabangong-mabango yan dahil laging puspos ng Espiritu ng ating mahal na Panginoon, yung mga bunga natin, mga kapatiran nating maiinit. Praise the Lord. Kaya para lalong bumango yan, lalong maayos yan, ilagay natin sa kaayusan. Bilhan natin ng mga tiles yan, ayusin natin ating mga palikuran. Loobin na mahal na Panginoon, maminamahal, mga magkasabayan at hindi ko may pangako kung kailan natin mailagay yung tubig at magkaroon na po tayo ng sariling tubig na may pressure na para hindi na problema yung mag-STN, hindi na uwi sa kanilang tahanan, dito na lang tayo maliligo. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Most probably early next week, maminamahal, at papasok na po yung gagawa. Yun ang una kong ipapagawa sa kanila. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya atin munang ipanalangin, maminamahal, yung ating ipagkakaloob ng special offerings. Ito po ay gagamitin natin for church improvement. Amen. Amen. At ating outstation diyan sa Umingan, inayos nila yung kanila pong announcement. Medyo nagselos ako. Ang sabi ko, bakit mas malaki pa yata yung inyong collection sa inyong special offering kaysa tithes and offering ninyo? Nagulat ako, maminamahal, dahil pagpapaliwanag lang pala, inaabot sila ng 30 minutes para lang ipaliwanag at iayos sa mga kapatiran natin na mahipo sila. Sabi ko, yung pagpapaliwanag ng pagbibigay tuloy ng ikaputhandog ay hindi naayos. Kaya minsan kapag pinadalhan ko sila ng mga preachers, mga workers, elders natin galing sa San Carlos, ay akin na pong inilalagay sa mga kamay ng taga rito na pag nakakarating sila doon, sila talaga mag-exhort ng giving, to open their minds about giving, dahil giving is receiving. Amen. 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 Praise the Lord. Wag nating limitahan ang mahal na Panginoon. The more you give, the more we will be blessed. Narito po ang ating beloved elder, Brother Romy Benitez, upang ipanalangin po yung ating pagkakaloob, nang yan po'y babasbasan ng ating Diyos na buhay. Tumayo tayo, maminamahal, ikas natin, ihulog natin ang ating pagkakaloob, espesyal na offering para sa ating mga pangailangan at madadagdagan. Amen. Praise the Lord. Hindi natutulo ang mga bubong. Ayan, may butas na naman dahil tumutulo ang bubong. Lalagyan na naman natin ng kisamihan. Kaya huwag tayong manghinawa. Patuloy tayong gumawa ng mabuti sa paningin ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen po, God bless po. Tayo po nga tayo magkaisang manalangin. Opo, dakilang Diyos, Ama naming banal na magkapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po sa oras na ito, Panginoon, sa mga iyong anak, Panginoon, o Diyos, na tumugon sa panawagan, Panginoon, na magbigay sa proyektong ito ng iyong banal na gawain, O Diyos. Maraming salamat po, O Diyos. Patuloy na pagpalain ang iyong mga anak na tumugon, Panginoon, sa proyektong ito, Panginoon, at sa unang panalangin ang aming ginagalang na Ebanghilista Will Estrada Almeida, basbasan at pagpalain ang aming mga ipagkakalob, O Diyos, maging sa iyong mga anak na tumugon, Panginoon. Patuloy mo silang pagpalain sa kanilang buhay, Panginoon, at sa mga nais magkaloob, O Diyos, ngunit walang may pagkaloob, patuloy po silang pagpalain upang sa mga susunod na pagkakataon, sila din po ay magkapagkaloob sa proyektong ito. Maraming salamat po, Diyos. Pagpalain mo kaming lahat. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the ating proyekto dito sa San Carlos Outreach. Praise the Lord. At mamaya na po, minamahal, alas 8 ng gabi, hinanyayahan ko yung mga kapatiran na
sumaksi. Amen. Doon sa mga naunang 5 natuturuan na libre. Amen. At ang kasunod niyan, may bayad na. Pinagpala yung 5 na nauna, libre. Tapos dadaluhan pa. Huhusgahan na po yung kanilang effort, yung kanilang ginawa. Mamaya pong alas 8, dito po sa ating bahay sambahan, yung naturuan ng piano lesson at guitar lesson. Kindly, maminamahal, yung gustong pumunta rito alas 8, dahil tamang-tama po, tapos na po yung prayer dito sa pastoral. At masaksihan po ninyo maminamahal at mag-recital po sila. May mga kanya-kanya silang ibinibigay na mga task na mga nagtuturo sa kanila at pakikinggan po ng mga judges. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At after ng ating closing prayer, may practice po ang ating adults. Then followed by the youth choir and the Jesus Finest Generation Choir. At huwag ninyong kalimutan mamayang gabi, alas 10:30 po hanggang alas 12 ang ating programa sa television, Jesus Miracle Crusade on Television. Amen. Praise the Lord. At tuwing Miyerkules, 1:00 hanggang alas 5:30 dito po sa ating gawain ang midweek service. Kagabi nag-start tayo ng alas 9 hanggang ngayon alas 6:20 na po. Amen. Baling sumobra, huwag magkulang. Dahil yung iba naman ay late dumating. At ang ating Sunday service bukas ay alas 9 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Dito po sa 157 Mamarlao Baybay Alungpalaming Road, San Carlos City, Pangasinan. Yan po ang ating gawain 3 times a week. Bali, huwag din po ninyong kalimutan ang ating pong Tuesday service, yung Bible study diyan sa Dako ng Tibag, na talagang may mga ningaskugon na dumarating kapag sinasabihan, parang pinupukpok ang pako, bumabaon. Nung nakaraang nakaraang Martes daw, wala na naman. Dapat gawin nating regular. Papaawitin po natin, join po ang adults, pioneers at youth and singles choir. Umawit sila doon, maminamahal, para may kayat natin yung ating isang katerbang mga kapatiran na nandyan lang, walking distance, na hindi na nakakadalo. Puntahan po ninyo sila, isa-isahin po ninyo upang paalalahanan because we are our brothers and sisters keeper. Amen? Amen? Tuwing Martes po yan sa may Tibag, Barangay Tibag, diyan po sa residence ng ating beloved Brother Romy, Mr. Prissy Benitez. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Purihin natin Diyos na buhay. At siyempre po ngayon ay 3rd week, maminamahal. Last week ng month, last Saturday, mayroon pong disinfection mamayang alas 2. Mag-disinfect muna tayo dito sa ating pastoral para hindi na pabalik-balik ang trangkaso, para hindi rin po maka-infiltrate dito po yung COVID-19. Amen. Amen. May nabalitaan po ako diyan sa isang pastoral. Paikot-ikot lang daw po yung virus. Ang tinatrangkaso, pamilya-pamilya. Ngayong linggo na to, itong pamilyang ito ang tinatrangkaso. Sunod na linggo, ito na namang kabilang pamilya, tinatrangkaso. Sunod, yun na naman. Paikot-ikot lang daw, inaabot na ng 2 buwan. So, kailangan mag-disinfect po tayo. Amen? Amen? Praise the Lord. Antayin ko po kayo dito alas 2. Titingnan ko kung sinong makakarating para pagpalain sila ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. At mayroon tayong lihans right after nating closing prayer. Mayroon po tayong pagpapayo. Kung gusto niyo magpapayo, pumunta lang po dito sa aking luhuran at yan sa aking mahal na anak. At kung hindi naman kaya, ay talagang dito sa akin, handa ko po kayong paglingkuran. Amen. Ang payo ng ating mahal na pastor, laging nire-remind sa bawat mananampalataya, hindi lamang Miyerkules, Dadalo at Linggo, mag-overnight. Amen. Amen. Kaya sa lahat ating webcast viewers, ating YouTube live streaming viewers na malapit na may mga gawain, maging diyan kayo sa ibayong dagat, huwag na huwag kayong mag-absent. Dahil sabi ng mga pastor, maaring sa pag-absent ninyo, magra-rapture, maiwan kayo. Dahil ang ira-rapture lamang ng mga Panginoon, ang kukunin lamang buhay ng mga Panginoon ay yung mga Kristiyano na dumadalo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Tayo po natin tumayo at tayo po magpasalamat sa ating mahal na Panginoon sa pinagpalang gawain. Buong magdamag,
pinagpala po tayo. Narito po ating beloved elder brother Salde de Guzman para samahan po tayo sa ating closing prayer, sa ating pag-uwi. Huwag magpaulan, amen? Dahil ang trangkaso, huwag mag-ipon ng mga tubig sa mga bahay, maminamahal, yung mga dinggi, ay huwag din po lumusong sa baha dahil po ang leptospirosis. Praise the Lord. Hallelujah. Wisdom, dumalangin po tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng pinakamamalapas Kristo. Kami po ay nagpupuri papasalamat sa taglay po namin buhay, kalusugan, kalakasan na nagmumula sa iyo, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na muli aming silayan, mahal na Panginoon, ang liwanag mula sa sikat ng araw, mahal na Panginoon. Salamat po sa magdamag, mahal na Panginoon, ng paglilingkod sa iyo, upang ikaw ay purihin, pasalamatan, taas ng banal mong pangalan, mahal na sambahin ka namin sa Espiritu at katotohanan. Mahal na Panginoon, pinagpalat nilangsan mo mula sa pag-iimsi sa makalangit na awiting joyful at sulimsong, mahal na Panginoon. Sa buhay na patutuunan yung mga anak, salamat po, mahal na Panginoon. Salamat po sa special awitin po namin, beloved Adult Square, mahal na Panginoon. Sa special awitin po namin, beloved Youth, ang Single Square, mahal na Panginoon. Ang pagkilos mo na mainam sa aming kalagitnaan na siya naming kalakasan, kagalakan, kayamanan, mahal na Panginoon, sa aming buhay, mahal na Panginoon. Ganun din po sa bahagi ng pagbibigay namin ikaputhandog, mahal na Panginoon. Salamat po maging sa special offering, mahal na Panginoon. Higit at lubos po na pasalamatan sa iyo, mahal na Panginoon. Ang dakilang ebanghelyo ng kaligtasan na dala po ng aming nimig ng mga ngaral, mahal na Panginoon. Nang siyang tanglaw gabay, salamin ng aming buhay upang kami kalukdan mo, mahal na Panginoon. Salamat po, patuloy po namin dinadalangin. Nakita namin beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Malusog, malakas sa pangataon, mahabang buhay, pagkaludo po sa kanya, mahal na Panginoon. Aming kagalakan, malimos siyang tayo sa banal at pulpito, mahal na sapat, wala imposible sa iyo, mahal na Panginoon. At sa araw po ng bukas, mahal na Panginoon, muli pagbuklodin mo kaming lahat ay yung mga anak. Nang tulad ng una namin pag-ibig, kasabikan, kagalakan sa paglilingkod sa iyo, alang-alang sa iyong kahabagan, mahal na Panginoon. Yung mga anak, wala rito, mahal na Panginoon, tumanggap, nagpabautismo sa banal, pangalat mo, mahal na Panginoon. Nang hinat ng lulupay-pay, mahal na Panginoon, aming mga mahal sa buhay mo. Nawapay pagbuktin mo kami, mahal na alang-alang sa iyong kahabagan, sa iyong mga kaligtasan, mahal na Panginoon. Sa pansamantala namin pag-iwalay, mahal na Panginoon, paano mo po kayo pinarating sa lugar na ito na maluwalhati, mahal na Panginoon. Samahan mo po ang bawat isa sa amin, ligtas maluwalhati, na paratingin mo sa kanya-kanyang tahanan, mahal na Panginoon. At ang kapayapaan, kagalakan mula sa iyo, manahan sa amin, higit sa lahat ang pag-ibig, mahal na Panginoon, sa amin at maging sa aming kapwa, upang kayo maging ilaw at ng sanlibutan ito, mahal na Panginoon. Sa pangkalatang palalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Magkamayan,